Handa ka na ba para sa kwento natin today? Eto, may tanong ako bago tayo magsimula. May kilala ka bang tao na sobrang malihim? Yung tipong pagdating ng gabi, hindi ka na pwede pumasok sa kwarto niya? Ganun? Kasi itong letter sender natin, si Jean, may naranasang ganyan ang kwento. At yan ang ipapadala niya sa atin. Tara! Albert, gabing-gabi na mamasok ka pa ng unit ng may unit. Maglaka kasi. At saka natatakot ako dun sa unit ko eh. Sabi ng mga ibang tenant, may nakikita daw silang babae na sumisilip sa bintana ko kapag ating gabi. Patulog naman dito. Albert, alam mo ang pinagbabawal ng landlady natin ng paggala kapag gabi. Ilang beses mo na din ginagawa ito. Lalong ilang beses na din kitang sinabihan, no? Huwag kang pupunta dito sa unit ko kapag gabi. Uy, grabe ka namang seryoso. Eh ano bang meron dito sa unit mo at palaging bawal pumasok? Kapag sinabi ko sa iyo at nalaman mo, baka ikamatay mo. Hindi! Nung panahon ng pandemic, nasaan kayo? Kapiling ba kayo ng pamilya ninyo? Frontliner ka ba? O stranded ka ba sa ibang bansa? O isa kayo sa mga naging pioneers ng pagiging virtual assistant at kumita habang nagtatrabaho sa bahay? Share nyo naman at sama-sama tayong magbalik tanaw habang inaalam natin kung anong meron sa isang letter sender at kung bakit nga ba bawal titigan ang magandang kapitbahay nila. Ito ang nilalaman ng sulat ni Jean. Dear Aswang Diaries and Madam Venus, isang pagbati mula sa Barangay Malintalos, Baños, Laguna. Pakitago niyo na lang po ako sa pangalang Jean. Mula ako sa pamilya na marunong magluop at manghilot. Pero hindi ko ginustong matutunan ng kaalamang yun kahit pa nung naghahanap ang lola namin ng papasahan. Mas pinili ko ang makipagsapalaran sa Maynila. Kaya nung panahon ng COVID lockdown noong taong 2020 ay naipit ako sa paghihigpit at natagpuan ko ang sarili ko na nasa isang apartment compound sa parteng norte. Oh, inumin mo muna itong iced tea para kumalma ka. Apple flavored ba to? Talagang naitanong mo pa yan? Apple flavor ang gusto ko, Jean. Tsaka bawi mo yun sa akin sa pananakot mo. Hindi naman kita tinatakot, Albert. Ikaw itong pumunta dito sa unit ko. Kahit panay na ang sabi ko sa'yo na wag. Lalo't ganitong oras ng gabi. Oras to ng pahinga ko, no? Pahinga? Talaga bang ganyan ang hilig mo? Mga horror, kwentong katatakutan, urban legends at kung ano-ano pa? Tapos nag-iisa ka pa. Hindi ka ba natatakot? Libangan ko yan. At oo, hindi ako natatakot. Dahil sa totoo lang, wala nang mas nakakatakot pa sa mga nangyayari at maaaring mangyari sa totoong buhay. Hindi ko alam kung tatawagin kitang matapang o sadyang mapangahas ka lang. Napabuntong hininga ako nung marinig kong may nag-doorbell sa unit ko. Siguradong hindi yun para mangumusta, kundi para magreklamo o kaya'y magbigay ng opinyon sa ingay na nangyari. Mabibigat ang mga yabag ko na lumapit sa pintuan. Kasunod ko si Albert. Humigit ako ng isang malalim na hininga bago ko kinalas ang door brace. Kasabay ng dahan-dahan kong pagpapakawala ng hininga ay ang pagpihit ko ng seradura. Sandra? Unit 7! Anong oras na? May orasan sa main hallway. Unit 4. Hindi dito ang unit mo. Isa pa hindi ikaw ang kinakausap ko. Ano na, Unit 7? Anong sagot mo? Pasado 12:00. Anong sabi sa patakaran kapag pumatak na ng 11:30 ng gabi? Iwasang lumabas kung wala namang mahalagang gagawin. O kung hindi emergency. Kung sakaling nagpapahangin at nagpapalipas ng oras, ay huwag maingay at huwag manggala. Ganun naman pala. Kaya bakit ako nakakarinig ng ingay? At dito pa talaga nanggagaling sa unit mo? Ang OA naman nun. Narinig mong ingay?
Ang layo mo ha. Unit 13 ka at Unit 7 itong inuupahan ni Jean. Ang dalawang unit na sinasabi mo ay magkatapat. At hindi ganun kalayo ang pagitan ng mga unit namin itong si Unit 7. Natural, maririnig ko yung ingay. Ang lakas kaya ng hiyaw mo. Ha! Hindi lang ako nakarinig ng hiyaw mo, Unit 4. Kita nyo? Kahit si Lola Auring ng Unit 11 ay nagising na din. Si Lola Auring ang pinakamatanda sa mga tenants ng paupahan. Si Cassandra o mas kilala sa tawag na Unit 13 ay ang katapat na unit ko. Maganda si Cassandra. Di hamak na mas maganda siya sa atin niyang si Faye na outgoing, palakaibigan at parang hindi naubusan ng enerhiya. Si Cassandra palaging nasa kwarto lang niya. Lumalabas lang kapag gabi o di kaya kapag may mahalaga siyang dapat gawin. Siya rin ang tinaguriang magandang kapitbahay na bawal titigan dahil ang sino mang tumitig sa kanya, nagkakasakit. Cassandra, lagi namang gising yan si Aling Auring. Hirap nga ako makatulog dahil naririnig ko yung magpabalik-balik sa kalagitnaan ng gabi. Anong sinasabi mo, Albert? Oo, bakit parang biglang-bigla ka sa sinabi ko? Akala ko ba palagi kang gising? O di kaya ay sensitibo sa ingay na para bang responsibilidad mo ang pagbabantay sa mundo habang tulog ang mga tao? Kailan mo narinig yung mga ingay? At sa tapat ng aling unit? Hindi ko natanda eh. Albert! Alalahanin mo! Bigla na lang hinagip ni Cassandra ang magkabilang balikat ni Albert at buong diin na hinawakan yun. Nahawi tuloy ang buhok na madalas ay humaharang sa maganda niyang mukha. Maganda na siya sa malayo pero grabe yung impact ng ganda niya sa malapitan. Napasinghap tuloy ako at napatulala. Teka wag mo nga akong panggigilan. Saan? Kailan? Cassandra? Ate Faye? Anong sabi namin sa'yo? Bumukas ang pinto ng unit na naiiba ang kulay sa lahat. Ang bawat unit sa compound na yon ay may kulay puting pintuan at itim na mga bilang. Palatandaan ang bawat unit. Pero ang Unit 1 ay may kulay blue na pintuan at gintong bilang. Yun ang nagsisilbing opisina at tirahan ng landlady namin. Doon din nananatili si Faye na ate ni Cassandra. Ano? Huwag ka na sumagot. Bitawan mo na lang si Albert. Naku po. Sorry, Albert. Hindi ko sinasadya na panggigilan ka. Ay, nako. Kumain ka na ba, Cassandra? Hindi pa. Naku. Oo, naku talaga. Mabuti pa. Bumalik ka na sa Unit 13. Ako nang bahala dito. Ilang beses pang nagsorry si Cassandra kay Albert bago siya tuluyang bumalik sa unit niya. Nagpresenta akong ihatid siya pero tumanggi siya at tahimik na umalis. Nung mag-click ang lock sa doorknob ng pinto ay hinarap kami ni Faye. Nakangiti na siya pero nandun pa rin yung striktang tono ng boses niya. Jean, anyari? Bakit kinailangan katukin kayo't pansinin ni Cassandra? Medyo nag-ingay lang kami. Medyo? At sinong kami? Ni Albert? Medyo napasigaw lang ako. Aksidente ko kasing nakita yung pinapanood ni Jean sa projector niya. Bakit ka naman nangangapit bahay, Albert? Kung kailan kalagitnaan ng gabi, di ba may patakaran sa compound na to? Tingnan mong ginawa mo. Naabala si Cassandra at di sinasadyang natitigan at napanggigilan ka niya. Nabali tuloy yung pinakamahalagang patakaran dito. Bakit nga ba bawal titigin yung kapatid mo? May pasabi ba kayo na kapag hindi ng bate ay pabayaan na lang? Sa pagkakaalam ko, 27 na yung si Cassandra. Masyado na siyang matanda para konsintihin ninyo ang kasama ng ugali niya. Ganun bang tingin mo sa kapatid ko, Albert? Masama lang ugali? Anong gusto mong itawag ko dun sa inarte niya? Parang mamahaling tao na mangibudili. Ganun. Heto ako nag-aalala para sa inyo tapos tatawagin mong parang mamahaling tao ang kapatid ko? O edi sige, total ganyan ugali mo, danasin mo. Huwag kang iiyak-iyak sa akin buisit.
Nagalit si Faye? Anong gagawin ko, Jean? Utang na loob. Wag mo kong idamay sa away niyong dalawa. Tutulog na ako. Jean, sige na. Tulungan mo akong suyuin si Faye. 2:00 na. Ay, inaantok na ako. Patulugin mo muna ako. Matulog ka na din. Makikitulog ako. At huwag mong sabihin makikitulog ka sa unit ko. Gusto ko nang magpahinga. 2:00 ng hapon ang pasok ko mamaya. Kaya mo, iisip ako ng paraan kung paano kayo magkakabati ni Faye. Ayoko magkaaway kayo. Ginagawa niya akong messenger owl ninyo. Paano ko nga ba natagpuan ng paupahang yun? Ganito kasi yan, Madam Venus. Bago ako napapunta sa norte kung saan ay inabot ako ng pandemic, nasa Makati ako. Isang graveyard shift BPO employee. February 14 noon at 3rd anniversary namin ng girlfriend ko na anak sa labas ng isang senador. Pero kahit illegitimate daughter siya, buhay prinsesa siya sa sustento ng airpods niya. Kaya mataas din yung expectations niya sa akin. Kuminsan sobra na. At talagang hirap na akong pantayan yun to the point na nagkakanda utang-utang na ako pero sige pa rin ako. Mahal ko eh. Hanggang sa... Okay. Di... Sa tingin ko break na kami. Waiter! Gutom ako eh. At ako naman ang magbabayad. Nagpa-reserve ako ng dinner for 2. Pwede bang kakainin ko dito ang portion ko? Pero yung portion ng babaeng ng Indian sa akin ay pakibalot. Oo, buti naman. Yun lang, sige. Salamat. Sayang yung tiyambin eh. Ang mahal pa naman per baso. Tapos ipinaligo sa akin. Sana ininom ko na lang. Paupo lang saglit. Ha? Uy, miss. Kasi si Santi lang sa akin sa trabaho, ha? Hindi kita kayang... Ilibre? Wow! Sa kabila ng masamang mga dinanas ko gaya ng nasisante ako. Tapos nakipag-break sa akin yung girlfriend ko. Dahil nalaman niyang wala na akong trabaho. Nagawa ko pa ring hangaan yung magandang babaeng biglang naupo sa tapat ko. Di naman sa pagyayabang pero ako yung tipo ng lalaki na papasang matawag na pogi. Kumpiyansa akong tumikhim at binala kong pormahan yung babae nung mapansin kong nanginginig siya at malikot ang mata. Pasimple akong sumandal ng patagilid sa silya ko at sinundan ang direksyon kung saan nakapaling ang atensyon ng magandang babae na nakikitable sa akin at doon ko naintindihan ang sitwasyon niya. Miss, tingin ka muna sa akin. Bakit? Kung ikukumpara mo ako sa Chonggong kanina mo pa sinusundan ng tingin, di hamak naman siguradong mas pipiliin mo kung makasama. Tama? Ano? Hindi ako escort service. At hindi ko yun iniisip. Pero obviously, na natatakot ka dun sa lalaki. Napapalapit na nga pala sa atin ngayon. Anong gagawin ko? Feeling generous ako ngayon. Okay lang ba kung makialam ako? Sabi nila it comes into 3. Nakaka-strike 2 na ako. Feeling rebelde. Ninais kong makatatlo. Gusto kong iparamdam sa tadhana na, come on, make my day. Itodo mo na yan. Kaya nung nilapitan ng lalaking kakambal ni King Kong yung babaeng maganda, nakialam ako. Hindi naman ako naging punching bag pero nakwelyohan at kinailangan makialam ng mga guard para mapalayas yung lalaki. Nang sa wakas ay kami na lang ulit ng babae. Naabala pa tuloy kita. Paparating na siguro ang date mo. Umalma ka. Hindi darating ang date ko. Hindi na kailanman. Dahil siya yung nanghilamos ng champagne sa pagmumukha ko. Mga ilang minuto bago ka naupo dyan. Sorry.
Pasensya na. Nakakahiya. Okay ka lang ba sa Chinese food? Oo. Naku pero wag na. Pauwi na din naman ako eh. Malungkot kumain kasi mag-isa eh. Baka pwedeng sabayan mo ako. Tsaka isa pa, masama ang nagpapalipas ng gutom. Nagiging kanibal ang bituka. Nagkakainan. Kinawayan ko yung waiter. Binago ko ang request ko. Sa halip na take out ay binalik ko sa dine-in. Bagay na nagbigay ng nabunutan ng tiniklok sa pagmumukha niya. Matapos namin kumain at masaid ang laman ng wallet ko, sabay kaming lumabas ng babae. Dahil gabi na noon, sinalubong kami ng nagliliwanag na kalsada ng lungsod. Hindi na ganun kalamig ang simoy ng hangin pero malamig ang pawis ko. Panay na rin ang pasimpleng pagpapakawala ko ng masamang hangin. Paano kasi? Wala nang tigil ang pagkulo ng sikmura ko. Para pati akong masusuka na, di ko maintindihan. Dahil sa sama ng pakiramdam ko, tigbi-tigbi na ang pawis na lumalabas sa akin noon. Bagay na napansin yata ng babaeng maganda na nakilala ko bilang Cassandra. Jean, salamat talaga sa pagtulong sa akin kanina. Okay lang yun. Kahit papano may magandang nangyari sa araw ko ngayong Valentine's Day. Maganda yung nakwelyuhan ka. Maganda yung nakatulong ako. Tsaka maganda yung natulungan ko. Humirit ka pa ha. Kung hindi mo mamasamain, Cassandra, bakit ka ba sinusundan ng tiyonggong yun? Kasalanan ko kasi. Sabi ni Cassandra ay sumaglit siya sa Quiapo para mamili ng mga bagay na kailangan niya. Bago siya tuluyang umalis, ay dumaan siya sa simbahan para magbigay galang sa Poong Nazareno. Doon niya nakasalubong yung lalaki. Aktong nahihilo at hirap makatayo. Dinalawan siya ni Cassandra hanggang sa bumuti ang pakiramdam. Doon na nagkulit ang loko, nagyayayang kumain. Tinanggihan ko. Pero makulit. Kaya dali-dali ako nagpaalam. Sakto, paglabas ko ng simbahan nag-aabang na yung inarkila kong sasakyan. Dumiretso na kami ng BGC. Doon sa isa ko pang tita. Buti na lang at may sasakyan ka palang dala. Nasaan ang service na yun? Pagdating namin kina tita, nakatanggap ng tawag yung driver na manganganak na yung anak niya. Kaya biglang nagpaalam. Habang nag-aabang ako ng taxi, doon huminto yung sasakyan ng lalaking yun. At nagkukulit pa din na sumama ako sa kanya. Ay bay, grabe yun. Natakot ako. Kaya napilitan akong pumasok dito sa resto. Kahit na pakiramdam ko, aalanganin ang ayos ko at mamahalin yung lugar. Ganun naman pala ang nangyari. Mag-iingat ka sa susunod. Maraming salbahay dito sa city. Jean? Okay ka lang ba? Namumutla ka. Tigbi-tigbi din ang pawis mo. Okay lang ako. Sure ka? Hindi. Dalhin mo na ako sa ospital, Cassandra. Sama talaga na pakiramdam ko. Nagising ako nasa private room. May swero, naka-hospital gown at may tag ng isang kilalang laundromat ang mga damit ko na nakatiklop sa ibabaw ng bedside table ng ospital. Isang nurse ang nakausap ko at binigay niya sa akin ang nakakahiyang katotohanan. Dinala ako sa ospital na naliligo sa pawis at sa sarili kong suka. Kinailangan din nila ako linisin dahil puno ako ng dumi. Hindi yung putik na dumi, kundi yung uri ng dumi na napoproseso na ng tiyan. Gusto kong kinain na lang sana ako ng lupa, nakakahiya. Pero wala na akong magagawa. Nawala na ng tuluyan ang dignidad ko bilang lalaki. Nung ma-discharge ako, wala akong masyadong pinroblema sa bill ko. Sinambot ng health insurance ko ang malaking parte ng babayaran. Yun nga lang. Salamat sa pagdadala sa akin sa ospital, Cassandra. Nakakahiya naman sa'yo. Okay lang yun. Ako nga dapat ang mag-sorry eh. Ako ang may gawa ng nangyari sa'yo. Hindi. Talagang
napasama ang kain ko. Naghalo-halo na yung stress, puyat tsaka kung ano-ano pa. Wala kang dapat na ihingi ng sorry sa akin. Okay, sabi mo eh. Yun nga lang may hingin sana akong pabor sa'yo. Sige, sabihin mo. Kung kaya kong pagbigyan, bakit ba hindi? Si Cassandra ang nagdala sa akin sa ospital. Pero dahil sa kailangan na niya umuwi ay iniwan niya ako nung masigurado niyang okay na ang kalagayan ko. Nag-iwan na lang siya ng note para sa akin. Kasama sa note na yon ang paghingi ng sorry at pasasalamat. Ipinaalam din niya na sinagot niya ang tawag ng landlady ko. Pinapabakante na ang unit ko. Saan na ako titira nito? Habang nagmumuni-muni ako, nagring ang phone ko. Yung dati kong kasamaan sa trabaho may job offer sa akin. Sa bahay lang pero maganda ang sweldo. Yun! Bahay na lang talaga ang problema ko. Doon ko naalala na nabanggit sa akin ni Cassandra na may paupahan sila sa parting norte. Naisip ko na magandang simula yun. Malayo sa syudad, magandang lugar para magsimula ulit. Kaya tinawagan ko siya doon sa numerong isinulat niya. Pero pagdating ko doon, Ang init! Ang hirap pang huminga dahil sa face mask na to. Sorry, miss. Cassandra? Ha? Ay, sorry, miss. Nagkamali lang ako. Ang laki kasi ng hawig ninyo nung kakilala ko. Pick up line ba yan? Hindi. Talagang ang laki ng pagkakahawig ninyo. Ako si Faye. Taga rito ako. Ako si Jane, Dayo. At napadayo ka dito dahil kay alias Cassandra? Hindi yun alias, no? O baka nga alias lang yun. May paupahan daw sila dito eh. Yun nga lang nakakahiya namang aminin. Nakakailang ikot na ako at tanong. Walang matinong sagot sa akin yung mga napagtatanungan ko. Pwedeng malaman yung address? Ito yung tinis niya sa akin, no? Paupahan ng Tita Iris namin yan. Dalawang kanto pa pala ang layo ko mula sa paupahan. Tapos papasok pa ng isang maliit na subdivision kung saan ang naturang paupahan ay nasa bandang duluhan. Naging masaya ang paglalakad namin ni Faye. Kalog kasi siya at makwento. Nalaman kong magkasing edad pala kami at ate siya ni Cassandra. Ilang minuto pa kaming naglakad hanggang sa mamataan namin ang mataas na bakod ng subdivision. Nakangiti pa ako nung sabihin ni Faye na malapit na kami. Pero pagliko namin ay nakaramdam ako ng dismaya. Tuklap na ang pintura ng mataas na gate ng compound. Kupas na rin ang pinta ng konkretong bakod. May makapal pang baging na gumagapang sa humalong yellow bell na nakatanim doon. Para akong na-teleport sa isang horror scene. Dito? Oo, masaya dito at safe. Talaga? Oo, matagal ng ilan sa mga tenants namin at never naman nagkaroon ng problema. Uy, butit nandyan ka na. Puntahan mo si Nurse Alma. Sabihin mo kailangan siya dito. Bakit, Tita Iris? Anong nangyari? Sa Unit 9 at Unit 5. Sa nasagap ko dahil dun sila nag-usap sa harap ko, ay nag-inom yung tenant ng Unit 9. Dahil nga malakas ang ugong ng bulungan na magkaka-lockdown ng Marso, nag-enjoy ng husto ang loko. Umuwi na lagpas sa curfew ng compound. Sa kasamang palad, nakasalubong niya ang tenant ng Unit 13. Nasabihan ng kaunti. At dahil nga sa lasing ay nakipagtalo yung tenant ng unit. Pagdating ng umaga, Baka mamatay na yung si Tony kapag nagtagal pa. Wala nang kulay ang mukha. Dali na natin sa ospital. Sa ganitong panahon na lahat na lang ang ibinibintang na gawa ng COVID. Gusto mong pasarahan tayo at palayasin ang pamahalaan ng mga tenants natin? O sige, pupuntahan ko na lang si Nurse Alma. Anong issue kay Unit 5? Napasok. Ano? Sigurado ba yan, Tita Iris? Ang lagay kasi, nakarinig daw na parang pagaspas ng pakpak yung si Greg. .
Kung yung si Unit 9 ay nag-inom sa labas, si Unit 5 naman ay nakipag-inuman dun sa babaeng tinawag ni Faye na Tita Iris. Sa kwentuhan narinig ko na may isa pa silang kasama. Celestino ang pangalan. Nagkasarapan sila ng inom at nalasing ng husto yung tenant na ang pangalan ay Greg. Nakatulog si Greg nang hindi nagsasara ng bintana. Tapos nakarinig daw ng pagaspas ng pakpak. Abay, nung magmulat, nakakita daw siya ng malaking taong paniki na putol ang katawan. O tapos, Sa sobrang takot, hindi na nakasigaw para humingi ng tulong. Napasok siya. Hayon, sirang-sira ang unit. Panay sugat din ang loko. Mabuti na lang at hindi seryoso. alam na ba ni Cassandra yung nangyari? Sinabi ko na. Ang isinagot lang sa akin ay, kulang talaga kapag wala si Ate Faye. Sa totoo lang, Tita Iris, nag-aalala na nga ako kay Cassandra. Baka hindi niya na kaya. Ang tagal na din naman eh. Taong paniki na kalahati ang katawan. Manananggal? Ha? Sino ka? Ano't nakikiasyoso ka sa usapan namin itong pamangkin ko, ha? Chupi! Chupi! Tita Iris, siya si Jean, ang bagong tenant. Si Cassandra ang nagbigay ng address natin sa kanya. Talaga? Nung marinig yon ni Tita Iris ay agad niya akong winelcome sa paupahan nila at pinapasok sa gate. Lalo na akong nadismaya. Masukal yung loob. Yung bagging at yellow bell ay gumapang na sa property. Narinig ko na pasimpleng tumawa si Tita Iris sa tabi ko. Baka siyata yung pagkadismaya ko. Pero nung malampasan namin yung parting yun ng compound, namangha ako sa nakita ko. Sinalubong ako ng well-maintained na landing. Magarang garden na may tanim na mga namumulaklak na halaman at mga unit na halatang alagang-alaga. Kahit yung loob, malinis, mabango at may aircon na gumagana ng maayos. At sa ganung paraan ako naging parte ng paupahan na yon. Kung saan hindi naging normal ang unang gabi ko, ganito ang nangyari, Madam Venus. Ito ang Unit 1. Nagsisilbing opisina kong bahay ko. Kasama ko dito si Faye. Kaya kung sakaling may kailangan ka, reklamo o di maintindihan, ay pwede kang kumatok dito. Okay po. Eto naman ang listahan ng mga patakaran dito. Flexible naman kami. Basta mag-heads up ka lang. Para di kami nagugulat. Pero, wag na wag mong babaliin ang patakaran tungkol sa tenant ng Unit 13. Malilintikan ka. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo. Goods. Mabuti at madali kang kausap. Irish, nasaan na yung pogi? Ay, welcome dito. Ako si Celestino. Hello po. Ako po si Jean. Huwag mo na kaming pinupo. Sapat na yung magalang kang makipag-usap. Tawagin mo na lang siyang Sel. Tita Iris na lang ako. Si Sel ang dating all-around repairman. Kung wala ako dito, pwede kang rumekta na sa kanya. Sige po. Sel, wala pang mga gamit si Jean. Damit lang ang dala niya ngayon. Bukas daw ang dating, kaya pakitulungan mo na lang siya, Sige. At ganun ako naging tenant sa lugar na yon. Komportable at maayos. Feeling ko noon naka-jackpot ako. Bawing-bawi sa mga kasawian na dinanas ko pero mukhang nagkamali ako. Dahil pagdating ng gabi sa kalagitnaan ng kasarapan ng tulog ko. Ising, gumising ka. Na. Naantok pa ako eh. Ay, nako. Hindi maaasahan ng lintis na ito ay. Parang mantika kung matulog. Kainaman. Ha? Sinong tao dyan? Uy, nakalimutan ko palang himpitan yung tubig sa banyo. Habang bumabangon ako ay nakarinig ako ng mga yabag.
Yung tipong galing banyo. Basa yung paa tapos naglakad ng yapak. Ganong uri ba? Di ko yan pinansin nung una. Diretso ako sa banyo para higpitan yung gripo pero pagdating ko doon, ni isang tulo wala naman akong inabutan. Kamot ulo ako naglakad pabalik sa kama ko pero natigilan ako. Dahil yung mga basang yabag, tuloy pa rin. Parang pabalik-balik lang. Kaya sumilip ako sa labas. Mula sa bintana ko, noong una wala akong makitang tao. Hanggang sa napansin ko ang isang matandang pabalik-balik sa harap ng Unit 3. Maglalakad siya mula Unit 2, hihinto sa Unit 3, tapos lalakad papuntang 4. Papaling siya pabalik mula Unit 4, hihinto sa Unit 3, tapos lalakad papuntang Unit 2. Tapos ulit-ulit. Sino ba yung matandang yun? Anong ginagawa niya? Bakit siya pabalik-balik? Ha? Tumigil. Naku po. Papalapit dito. Ha? Kumakatok na. Sasagutin ko ba to? Gising! Gumising ka! Gising! Bahala ka dyan. Siguro naman mapapansin ng pamilya mo kung nakalabas ka ng unit mo. Oh! Sandali! Huwag niyong gigibayin ang pinto! Madadali yung deposito ko niyan! Pero nung maibuka ko na ng tuluyan ang pintuan ng unit ko, wala akong inabot na tao. Tanging ang papalayo mga yabag ng basa at yapak na paa na lang ang inabutan ko. Sasarhan ko na sana ulit ng pinto nang mapansin kong nagbukas ang ilaw ng Unit 13. Ilang sandali pa at bumukas ang pinto nun. Mag-iiwas na sana ako ng tingin sa bultong lumabas nang mapansin ko kung sino yun. Maaring magulo ang buhok niyang mahaba at nakaharang sa mukha niya pero tanda ko ang paraan ng pagtayo niya maging ang tindig na yon. Kaya naman. Cassandra? Unit 7? Bakit ka nasa labas? May problema ba? Ha? Unit 7? Ako to si Jean. Oo, tanda kita. Pero bakit ka nasa labas? Nakarinig ako ng mga yabag dito sa labas eh. Nung sumilip ako, nakita ko ang isang matandang babae. Naparot pa rito dun sa 3 unit. Aling unit? 2, 3, at saka sa 4. Napansin mo ba kung aling unit yung hinihintuan niya? Ha? Yung unit 3. Okay, sige. Salamat. Hindi na niya ako nalingon kahit tinawag ko ang pangalan niya. Ibang-iba sa Cassandra na nakilala ko sa restaurant. Kibit-balikat na lang akong bumalik sa loob ng unit ko. Gustuin ko bang landiin si Cassandra, mas pinili ko na lang na sundin ang tawag ng antok sa akin. Hindi ako si Dracula na kung kailan kalagitnaan ng gabi saka nagkakaroon ng lakas para mang-akit ng mga kabaro ni Eva. Paghiga ko ay tumagilid ako saglit at sinilip ang oras sa cellphone kong ipinatong ko sa may ulunan ng kama. 11:30. Pumikit na ako at tuluyang nakatulog. Para lang magising na pawisan ako at masakit ang tiyan. Para pati akong masusuka. Anong nangyayari sa akin? Nung mapatingin ako sa orasan 4:00 ng madaling araw, nanginginig ang tuhod na pumunta ako sa banyo. Parang orkestra ang tiyan ko na panay ang kulo at ang dibdib kong dumadagundong sa kaba. Pamilyar sa akin ang pakiramdam na yun eh. Napausal tuloy ako ng dasal habang nakaupo sa ceramic na trono. Lord, wag naman. Kagagamit ko lang ng insurance ko eh. Magsisimula pa nga lang ako sa bago kong trabaho. Aray ko, Lord, wag po. Running low na po ako sa lahat ng bagay. Allow me some slack naman po. May nagawa po ba akong mali? Baka naman pwedeng makipag-negotiation sa inyo. Migraine lang oh. Ha? Nagkakagulo ba sa labas? Ay, nako Iris. Ano nangyayari kay Yam-Yam, Papa Ball, Hanky-Chunky na si Bart? Umayos ka, sir. Masakit ang ulo ko. Baka ikaw ang mapagbuntunan ko.
Nanaig ang pagiging usisero ko. Dalian akong nagtapos sa meeting ko sa CR at inayos ang sarili ko. Tapos pasimple akong lumabas ng unit ko at tahimik na naupo sa mga concrete bench sa common area ng compound. Mukhang nagpapahangin lang pero ang totoo, nakikiusyoso ako sa usapan ng may usapan. Totoo ba? Natagpuan daw si Bart ng Unit 3 na sugatan doon sa Talahiban? Oo. Baka tinira ng mga chiching niya. Loko yun eh. Madaming pinopormahan. Pinagsasabay-sabay pang mga jowa. Totoo bang malalalim ang sugat? Narinig ko si Faye at Nars Alma kanina. Oo. Nagsisigaw nga si Bart. Inatake daw siya ng manananggal. May aswang dito sa lugar natin. Ay, di ko na alam ang paniniwalaan ko, Sel. Laging gising na nga sa gabi si Cassandra. Di pa nakakakain ng ayos, tapos nangyari pa din to. Ibig bang sabihin ay hindi nakain ni Cassandra ang iniluto nating adobo? Yung masterpiece natin na naglalangis-langis at naliligo sa bawang na adobo? Halos lahat na nga ng pagkain ni Cassandra ngayon, panay kinukuluan na eh. Nag-aalala na ako sa batang yon. Baka mamaya bumigay na yon. Unit 3. Naalala kong bigla yung matandang nakita kong pabalik-balik nung nagdaang gabi. Napaisip tuloy ako kung konektado yun. Tapos napabaling ang pag-iisip ko kay Cassandra. Bakit parang ibang tao na siya? Isang posibilidad ang sumagi sa isipan ko. Baka na-turn off siya sa akin? Dahil sa pagsusuka ko at kawalang kontrol ko sa pagdudumi ko. Nung maalala ko yung pangyayaring yun, naramdaman kong kumulo ang sikmura ko. Hindi basta kulo, Madam Venus. Pati lalamunan ko sumasagot. Nasusuka ako. Nagsimula na namang bumuti lang malamig na pawis sa noo ko. Jean, okay ka lang ba? Hindi ako okay. Sumasakit bang tiyan mo? Uy, pagkagising ko kaninang madaling araw, ganito na ako. Kinausap mo ba yung nasa Unit 13? Si Cassandra. Siya lang nakita kong lumabas mula doon. At siya lang ang huli kong nakausap kagabi. Nakailang dumi at suka ka na. Ay, isang dumi pa lang. Pipigil-pigilan ko pa nga ang pagsusuka. Okay, ganito ha. Pinabalik ako ni Faye sa unit ko. Ilang sandali pa at magkasama sila ni Cassandra na bumalik sa lugar ko. Ang buhok ni Cassandra na mahaba maayos na at nakatali. May dakot siyang bigas sa kanang kamay na kalaunan ay nalaman kong malagkit na bigas pala. Isinubo niya yon at nginuya. Tapos ay ipinalilis nila sa akin ang t-shirt ko at tinukot ni Cassandra ang nasa bibig niya. Pakrus niya yung ipinahid sa tiyan ko. Tapos noon nagpaalam siya na makikigamit ng kusina ko. Nung bumalik siya, nakiupo naman siya sa amin sa sala. Aayos ng pakiramdam mo niyan, Jean. Hintay-hintay ka lang. Nag-iwan ako ng sabon ng pinagkuluan ng mais. Inom-inumin mo yun. Salamat, Faye, Cassandra. Ang galing nga, ano? Nawala yung pakiramdam ko na masama nung pahiran ako ng nginuya ni Cassandra. Yun kasi talaga ang gamot sa balis. Kung hindi pa ganun kalalang sintomas. Balis? Ito kasing si Cassandra may balis eh. Ang sino mang mababati, makakausap, mapanggigigilan, kagalitan, o basta mapagtapunan niya ng matinding atensyon nang hindi pa siya nakakakain, nakakatulog o habang pagod siya, dadanasin niyang dinanas mo. Yun ba yung dahilan kung bakit bawal siyang kausapin? Ipinaliwanag nila sa akin na may ritual na iginagawa si Cassandra gabi-gabi at dahil kailangan nun ng iba yung konsentrasyon, ay kailangan niyang mag-fasting. Bukod pa doon ay inuumaga siya kaya talab na talab yung balis. Madami-dami na rin nabiktima si Cassandra kaya ginawang mahigpit na patakaran yung bawal siyang titigan.
Pero, pwede naman kitang batiin, di ba, Cassandra? Pwede naman. Basta wag mo lang akong kukulitin kung sakaling mapansin mo na medyo mailap ako. Alam mo na yun? Okay, tatandaan ko yun. Pero, hindi ka ba natatakot o nawirduhan sa sinabi namin sa'yo? Anong weirdo dun? Na may lahi kang mangkukulam? Na nagbubudu-budu ka kapag gabi? Ano naman? Ginagawa mo ba yun para manakit ang tao? Hindi. Di wala akong dapat nakatakutan. Nakakatuwa nga eh. Para kang real life Hermione Granger. Pero alam kong hindi magic yan na katulad sa pelikula. Mas seryoso at mas komplikado yung ginagawa mo. Huwag mo lang kalimutang pangalagaan ang kalusugan mo. Salamat. Tatandaan ko yan. Bah, Cassandra, mukhang magkakabayo na ako ah. Ate Faye? Kinailangan ng iba yung konsentrasyon para hindi ako ngumisi na parang timang nung sabihin nyo ng ate ni Cassandra. Alam kong kakikilala ko pa lang sa kanya. Tapos, may isa kulang pa. Pero sa puso ko, tanggap ko kung ano siya. At sa tingin ko, hindi naman imposible na maging hipag ko si Faye. Pero syempre, konting urong na muna. Sabi nga ng matatanda, huwag kang masyadong bahiti. Matanong ko na, Ano yun? yung matandang babaeng nakita ko, na pabalik-balik naglalakad kagabi, sino siya? Jean, may mga bagay na dapat hindi na masyadong pinapansin. Okay lang yung si Lola Auring. Kung ano mang kawirduhan niya, sabihin mo lang kay Cassandra o kaya sa akin, sapat na yon. Dumating ang gamit ko. Kinahapunan ng araw na yon, bumuti na rin ang tuluyan ang pakiramdam ko. Nasa sala ako noon. Habang abala ko sa pag-aalis ng gamit ko sa kahon, may lalaking tisoy na kumatok sa hamba ng pintuan kong nakabukas. Papasa siyang barista nung kilalang kapihan na ubod ng mahalang mga tinda. Sabihin na nating pogi para mas madali. Hello? Ikaw si Jean? Yung bagong tenant? Oo, ako nga yun. Nice to meet you pare. Ako si Albert. Tenant ako ng Unit 4. Kinagagalak din kitang makilala. Ako si Jean. Wow, hanap yung system unit mo ah. Gamer ka? Hindi, beta tester lang. Provided to ng employer ko eh. Galing naman. Handa ka na pala kung sakaling magka-lockdown nga. May pera ka pa din naaasahan. Ikaw ba? Disc jockey ako nag-isang chatroom. May porsyento din ako sa talent. Kapag may bumibili ng credits pambigay sa nagsishow. Puputulin ko na yung usapan namin ni Albert dito, Madam Venus. Basta, alam na ninyo kung ano yung nature ng trabaho niya. Balik ako sa pagkukwento. Ayun na nga, tumambay na siya sa unit ko. Kwentong boys only at tungkol kina Faye at Cassandra. Nalaman kong matagal na siya dun sa paupahan at nililigawan niya si Faye. Di pa naman ganun kahigpit noon at kapapasok lang ng buwan ng Marso. Dahil maalinsangan na ang panahon, nagkayayaan kaming magpalamig sa maliit na karinderya sa may kanto. Yun nga lang, nauwi sa inuman. May amats kaming umuwi kinagabihan. Pero bilib din naman ako sa'yo eh, no? Nagka-jowa ka na ng anak ng senador. Anak sa labas. Labas, loob, tabi. Ano pa yung pinagkaiba nun? Basta may DNA ng nanay at tatay nila, di anak. Di ka naman mali. Ibang klase ka ding mabroken eh, no? Namansin ng babae ka agad? Grabe ka. Ginusto ko lang talagang damayan si Cassandra noon. Tungkol nga pala kay Cassandra, huwag mo akong isusumbong kay Faye ha. Pero takot ako sa babaeng yun. Para may something sa kanya eh. Ano naman? Wala ba silang sinabi sa'yo? Wala. Maliban sa house rules. Sa'yo ba meron?
Wala ako sa posisyon na sabihin ang anumang nalalaman ko. Yun agad ang pumasok sa isipan ko. Kung hindi lang dahil sa utang na loob sa akin ni Cassandra, sa pagtulong ko sa kanya sa humahabol na tiyonggo sa kanya, hindi nila ipagkakatiwala sa akin ang lihim nila. Wala pa rin ako masyadong alam tungkol sa kanila pero ramdam ko yung pag-aalala nila kung matatanggap ko ba ang pagiging mangkukulam ni Cassandra at ang balis na kasama ng pagriritual niya gabi-gabi. Kung ipapaalam nila kay Albert ang tungkol kay Cassandra, mas mainam na sa kanila magkapatid manggaling yun. Kaya ang naging sagot ko kay Albert ay, Yung wag ko lang kukulitin si Cassandra. Kung sakaling parang iwas siya sa tao, na may ilang tenas ng nabiktima ng pagkukulit kay Cassandra. Mga ganun. Oh, tamo? May sakulam talaga, no? Di ba ganun daw yung mga mangkukulam? Nagdadala ng sakit kapag nabadtrip sa'yo. Jean, parang may nakatingin sa atin. Kanina pa nananay yung balahibo ko sa batok. Wala namang tao ah. Yun na nga, di ba? Walang tao. Ang tahimik ko. Ngayong napansin mo. Oo nga. Tapos, Pucha! Ano yun? Ang baho. Nakakasura naman ang amoy na yan. parang may namatay dito ah. Uy, grabe ang bunganga mo. Baka may nagtapon lang ng dagang patay. O kaya may nasagasa ang aso. Ano yun? Ang laki! Papalapit sa atin! Nalinti ka na. Magiging hapunan pa yata tayo. Ano kaya yung nakita nila? Magiging hapunan nga ba sila? Bago natin yan alamin ay magpatalastas na muna tayo. Nais naming ipatid sa inyo na aming mga subscribers ang aming taus-pusong pasasalamat sa suporta niyo sa amin. Sa aming mga letter senders na patuloy na nagpapadala ng kanilang mga liham at patuloy na pinupunan ang bawat pahina ng aming kwaderno ng karanasan na may kinalaman sa aswang. Pangakong hindi namin sisirain ang inyong tiwala at patuloy naming bibigyang buhay ang inyong mga istorya upang maiparating sa ating mga taga-subaybay ang inyong mensahe. At kung sakali na di pa rin kayo nakasubscribe, now is the perfect time para i-click mo na nga ang subscribe button, notification bell, at lahat pa para maging updated na kayo sa aming mga kwento. Muli maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon, balikan natin sina Albert at Jean. Ano na nga bang nangyari sa kanila? Ito ang laman ng sulat niya. Ang sama ng amoy ng hangin, Madam Venus. Halong asupre at bulok na laman. Nagsimula akong kabahan. Saan kami pwede magtago? Manakbo. Open area na konkreto ang kasalukuyang lokasyon namin. Napapaligiran ng talahib ang magkabilang tabi. May panaka-nakamang kabahayan. Wala naman kaming kakilala na pwede namin katukin. Nang biglang, Dito sa talahib. Sige, tara. Ano? Dito sa talahib. Bilis. Hindi tayo kaagad mahagip nung kung anumang mahabol sa atin. Hanep, ang bilis mong mag-isip. Ikaw tong nagsabi dito tayo sa talahib, no? Hindi ako Ano ba, Albert? Huwag kang maingay. Jane, may binti! inis akong lumingon kay Albert. Pero agad din yung nawala nung makita ko ang binti na sinasabi niya. Hindi lang basta binti. Nakatayong mga binti. Hindi, mali. Nakatayong kalahating ibaba ng tao. Magsasalita sana ako pero narinig namin yung paggaspas ng malalaking pakpak. Agad ko hinagip ang laylayan ng t-shirt ni Albert sabay dapa. Dahilan para madapa rin siya. Kung ganon, manananggal nga ang aswang. Wala akong pake. Umalis na tayo dito. Nasusuka ako. Pigilan mo yan. Patay tayo dito, Jean. Manahimik ka lang, Albert. Sa halip na puro patay tayo, o kaya ang kapangitan ng sitwasyon natin ang iniisip mo, panatilihin mo ang linaw ng isipan. Paano lilinaw ang isipan? Nakakatakot kaya yang. Ayan ay manananggal. Kahit manahimik ka. Pinatahimik ko si Albert dahil narinig kong bumaba at lumapit ang mga pagaspas ng pakpak nung manananggal.
Ibang takot na naramdaman ko. Nangangamoy bulok na karne na may umaaso-asong singaw ng asupre. Hindi gumagalaw, pigil hininga kami na natiling nakadapa hanggang sa lumayo yung itaas na kalahati. Balak ko pa sanang sipatin yung ibabang kahati nang maramdaman ko may humigit sa kwelyo ko sa may parting batok. Kasunod nun, pagulong na para akong troso, palabas ng talahiban. Paghinto ko, natagpuan ko ang sarili kong nakatihaya sa konkretong daan ng subdivision. Kasunod ang, Huy! Teka! Albert! Huwag mo akong kalagkarin! Ayokong magtagal dito. Bitiwan mo muna ako! Ang likod ko, aray! Kumakaskas na sa daanan, oh! Natatakot ako! Aray ko! Hindi ito totoo! Hindi ito totoo! Jean! sinampiga ko si Albert para mawala yung atensyon niya sa takot niya. Takot din ako, kaya di ako pwedeng maimpluwensyahan pa ng takot ng iba. In short, Madam Venus, ginawa ko yon dahil di lang concerned ako para kay Albert. Ginawa ko yun para rin sa sarili ko. Hindi ako eksperto sa mga aswang at sa mga nilalang ng dilim pero dahil sa mga nababasa ko at napapanood, pamilyar ako sa anyo at mga gawin nila. Kaya alam ko kung anong tawag dun sa humahagad sa amin. Isa pa, narinig kong pinag-uusapan yun ni na Faye at Tita Iris. Pero ano mga impormasyon ang alam ko, walang naitulong sa sitwasyon namin noon. Kaya alam ko ang bad news kung papakain kami sa takot at aabutan kami ng aswang na yun. Matino ka na ba? Oo, ang sakit nun. Pero salamat. Pasensya ka na, ha? Kung ginanong kita. Okay lang. Kumalma naman ako dahil sa ginawa mo. Huminga muna tayo. Malayo na tayo doon sa kalahating katawan ng manananggal. At saka, tignan mo, oh. Malayo na ang naitakbo ni Albert habang kinakaladkad ako. Nakarating na kami sa parte ng subdivision na may mga bahay. At ang nahintuan namin ay isang bahay na bukas ng malawak na gate at nagkakasayahan ng mga tao. Para may party. Doon na tuluyan na wala ang tensyon sa balikat ni Albert. Nung tuluyan na kaming kumalma pareho, kinapalan ko ang mukha ko at nag-gate crash sa party. Di para makikain kundi para humingi ng asin. Tig-isang takot kami ni Albert. At inaunti-unti naming pinapatak habang naglalakad kami. Hanggang sa makabalik kami sa paupahan. Nakarating din sa wakas. Ay, teka, tambay muna tayo dito sa may common area. Baka mapasma tayo kapag nagbabad agad tayo sa aircon ng unit natin. Baka sitahin tayo. Hindi yan. Maaga pa para sa curfew, oh. Mag-aalas 11 pa lang. O sige. Nanginginig pa nga ang mga tuhod ko. Ako nga pati tumbong ko eh. Grabing takot yun. Yung pogi na tenan, kumusta? Hayun, munti ka nang maging alamat. Naisahan ni Cassandra eh. Buti at naagapan ni Faye. Parang naulanigan ko yung tipo daw si Cassandra. Mukhang hindi na mag-i-ermitanya yung dalaga ninyo. Wala namang nagpapa-ermitanya sa isang yon. Nahihiya nga ako sa kanya. Hindi niya na-enjoy ang kabataan niya dahil sa sitwasyon niya. At ikaw din, Celestino. Ano naman at ako'y nabalingan mo, darling? Walang nagpipilit sa'yo na gawin mo to. Hindi ka na bumabata. At wala naman ako sinabi na meron. Alam ko din pumapatak ang taon sa akin sa kakahabol sa'yo. Pero ano magagawa ko? Ikaw lang para sa akin. Kung di rin lang ikaw, ay di ugatan na lang akong kahabol sa'yo. Ilang beses ko na ding sinabi sa'yo na hindi mo kailangang maging kahit ano. Mali ka din ang akala sa akin. Nagkatinginan kami ni Albert nung biglang naging boses lalaki si Mang Celestino. Baka sa mga mukha namin ang pagtataka. Ano ba siya talaga? Pero ang pagtatakang yun, agad na nasagot nung, Kung ganon, maging totoo ka sa sarili mo. Kasi pwede ako maging kahit ano para sa'yo. Boy mo, alalay, driver mo,
lalaki o kahit bading. Lahat yun gagawin ko. Basta magkaroon lang ako ng dahilan na makadikit sa'yo. Sel, hindi biro itong kinakaharap namin ng mga pamangkin ko. Sa tagal ng panahon na tinitiktikan ako ng tatay ng ex-fiancé ko, ngayon lang nagkaroon ng actual na pananakit sa mga taong nakapaligid sa akin. Mas maganda. May dahilan na tayo para mag-retaliate sa kanya. Tayo? Kahit anong ignora ang gawin mo sa akin, tikisin mo man ako. Kung ano man yung dahilan mo, dito lang ako para sa'yo. Papagkit ako na parang super glue. Sangkot na ako. Kaya makikisawsaw ako hanggang dulo. Nako, ewan ko sa'yo. Isa pa, nagsasawa na ako sa pagbabalat kayo mo bilang maton. Chay, ang ganda mo kaya. Sayang ang alindog mo. Sira ulo ka talaga, Sel. Para kang may sanib sa ginagawa mo eh. Hindi na ako magtataka kung bakit hindi ka inaatake ni Gabriel. Subukan niya lang. Hindi ko siya pakakawala ng wala kahit isang latay. Sisiguraduhin kong nakaungos kayo ng mga pamangkin mo ng ilang latay kapag kinaharap niyo siya. Mukhang nakarinig tayo ng sikreto ah. He, may narinig tayo. Wala akong alam. Oh, nandyan pala kayong dalawa. Kanina pa kayo? Kararating lang po namin, Tita Iris. Nagpapahulas lang at nagpapalipas ng pawis. Di ba, Albert? Oo, kararating nga lang namin. Bakit ako nagsinungaling nung gabing yon? Ayoko masali sa gulo ng iba. Lalong ayokong ilagay sila sa nakakadyahing posisyon. Maaring nagkataon na nandun kami habang nag-uusap sila pero wala kaming karapatan na makisawsaw at ilagay sila sa isang di komportableng sitwasyon. Ipiniliwanag ko rin yun kay Albert nung tanongin niya ako ba't ganun ang naging sagot ko. Ang sa akin, Madam Venus, may kanya-kanya tayong bagay na ayaw malaman ng iba at sawsawan ng ibang tao. Ang ayaw nating danasin, huwag nating iparanas at iparamdam sa iba. Respeto ba? Ganun. At yun ang backstory ko sa lugar na yun. Hayaan nyo mag-fast forward na tayo ilang linggo matapos yun. Yung 10 oras ng gabi na ginalit ni Albert si Cassandra. Kakahimbing ko lang nun. Kapapasok pa lang sa REM o REM, sabi nga nila, na makarinig ako ng mga bulong. Gising. Mamaya na. Inaantok pa. Ay, dabuho ka. Kumising ka sabi. Ayoko nga kasi. May gustong lumapa sa iyong tanga ka. Hindi ka talaga gigising ha? Tingnan ko kung hindi ka magising din eh. Oo na, kasalanan ko na. May ugali ako kapag ginaantok. Ayaw na ayaw kong ginigising ako, lalo na't kasarapan na ng tulog ko. Isa pa, nalimutan ko nag-iisa nga pala ako sa unit ko. Nagising lang ako nung biglang bumagsak yung side shelf ko na katabi ng system unit na gamit ko. Gumala ang paningin ko. Una ko napansin ang mga nakalutang na babasaging plato ko. Doon pa lang, tuluyan ang nawala ang antok ko pero nang mistulang panghimagas lang yun sa bangungot ko nang makita ko may dilaw na pares na mga mata na nakatitig sa akin mula sa labas ng bintana ng unit ko. Agad ko hinagip ang malaking flashlight ko at tinutok yun sa bintana. Mula sa madilaw na mata, kalahating mabalahibong katawan na may pakpak ng paniki ang nakita ko nakasilip. Ano bang nangyayari dito? Aswang! Tumakbo ka na sa labas. Sino ka? Nasaan ka? Hindi na mahalaga yun. Manakbo ka na. Sabi nila, knowledge is power. Pero para sa isang taong kagaya ko, na iniwasan ang tradisyong espiritual ng pamilya namin at sanay pang mamuhay sa syudad, walang kwenta ang kahit anong alam ko sa aswang. Pagkarinig ko na nabasag ang salamin ng bintana ko, kumaripas na ako ng takbo. Kagaya ng sabi ng boses na hindi ko sa tenga naririnig, kundi parang direct na injection sa utak ko.
Bala na kung naka-t-shirt na pantulog lang ako na butas pa sa kilikili at pink na boxer shorts. Ang tanging mahalaga sa akin, makatakbo ako sa labas. Eh saktong labas ko, nandun si Cassandra. Papalampas naman siya sa unit ko. Ayoko man sumalpok ako sa kanya. Ang tanging nagawa ko na lang saluluan ng ulo niya. Nung sabay kaming natumba at gumulong. Nang tumigil kami sa paggulong, Aray ko! Ah! Anong nangyayari sa'yo, Unit 7? Bastos! Ah! Pakawalan mo ako! Bastos ka! Eh, Bakit ganyan ang suot mo? Sandali! Huwag kang magalit. Peace na. Hindi ko to sinasadya. May aswang sa kwarto ko. Bakit hindi mo sinabi agad? Diyan ka lang! Hintayin mo akong bumalik! mula sa suot niyang jogging pants may dinukot na parang amulet si Cassandra. Narinig ko pa na may binubulong siya mga banyagang salita habang nananakbo siya papunta sa kwarto ko. Ilang sandali lang siyang nanatili doon. Pagbalik niya may dala siyang bimpo at bitbit na pantalon para sa akin. Nang maisuot ko na ang pantalon ko, sinundan ko siya sa stone bench na nasa common area kung saan siya nakaupo. Tumingila siya saglit. Tapos malayo ang tingin na kinausap niya ako. Kabilugan pala ng buwan ngayon. Oo, ang ganda nga Bilog na bilog. Dati, nung hindi pa ako gumagawa ng kulam, excited ako kapag bibilog ng buwan. Tapos, ang saya-saya ko kapag bumilog na ng tuluyan. Pero nung mag-umpisa ako mag-aral ng tungkol sa mga nilalang ng dilim, nag-ibang pananaw ko. Dahil kapag bumilog ang buwan, lumalabas sila, tama? Oo. Ganon. Ayos ka lang ba, Jean? May bukol na malaki. Pero, di naman yata nabiyak yung bungo ko Ina mo ka! Buhay ka pa? Sabi nga ng mga tambay. Kuwang-kuha mo Heto oh. Oh. Ilapat mo yung 10 pisong barya sa bukol mo. Makakatulong yan. Amin na din ang kamay mo. Lalawayan ko ang pulsuhan mo para hindi kita mabalis. Nagkrus si Cassandra. Pagkatapos umusal ng maikling panalangin. Dinilaan niya ang kanyang hintuturo at pagkatapos pakrus na ipinahid yon sa pulsuhan ko. Habang ginagawa niya yon, ay marahan kong inihihimas at panakanak ang idinidiin ang barya sa bukol ko. Nang matapos siya, Pasensya ka na, Jean. Nadamay ka sa gulo ng pamilya namin. Anong sinasabi mo dyan, Cassandra? Kapamilya niyo ba yung aswang na umahangad sa akin? Hindi. Tatay siya ng ex-fiancé ni Tita Iris. Tatay? As in airpods? Daddy, papa? As in ganong uri ng tatay ang tinutukoy mo? Alam ko mahirap yung paniwalaan. Pero ganito kasi. pamilya ng mga mangkukulam ang pamilya ni na Cassandra. Yung uri na nanganganan o yung sumasamba sa kapaligiran. Paniniwalang paganaw ang tradisyon nila pero sumasamba pa rin sa Diyos. Nung kabataan ni Tita Iris nagkaroon siya ng seryosong steady hanggang sa nauwi sa engagement. Pero nabuko ni Tita Iris ang tunay na pagkatao ng fiancé niya at ng pamilya nito. Mga aswang sila. Kahit naman sino ayaw sa aswang. Ayon sa nabasa ko, laway lang ay nakakahawa na yun Maging asawa pa. Di higit pa sa laway ang pinagsaluhan nun, no? Tanggap naman ni Tita Iris yun Ano? Wow! Ibang klase din palang ma-inlove si Tita Iris, ano? Oo. Mahal talaga niyang fiancé niyang yun. Ang totoo nga niyan, matapos niyang malaman na aswang ang lalaking yun, ay seryoso niya tong kinausap. Tapos, dinala pa niya sa bahay para ipakilala sa pamilya namin. Siyempre, hindi siya tinanggap ng angkan niyo. Oo. Muntik na ding itakwil ng pamilya si Tita Iris nun Kung ganun, bakit sila nag-split?
Ayon kay Cassandra, nahuli ni Tita Iris ang tunay na kulay ng nobyo niya at ng pamilya nito. Mga aswang silang hindi kumakain para mabuhay. Nabubuhay sila para kumain. At hindi basta kain, pinaglalaroan muna nila ang biktima nila bago nila lapain. Sila ang mga uri ng mga aswang na ginagawang libangan ng paglapa ng tao. Nung gabing mabuko sila ni Tita Iris, ay ang gabing inabutan niyang may pinaglalaroan silang tao. Inuunti-unti nila yung himayin habang buhay pa. Grabe. Sadista ang mga hayop. Tapos, yung isang miyembro ng pamilya ay iniihaw ang kung anumang tinuklap, tinungkab, o pinutol dun sa katawan. Tapos na-expose na yung lamang loob, ay saka pa lang nila yung lalapain ng direkta. Sandra, tama na sa detalye. Mahilig ako sa horror pero hindi sa matinding gore. Okay lang ako sa multo-multo pero yung mga ganyan, basta lang. Naku, pasensya na. Na-carried away lang. Okay lang. Wag mo na lang i-push pa. Gets ko na. Pero ang hindi ko lang magets, bakit hinahangad pa ng airpass ng ex-fiancé niya ang Tita Iris mo? Split na nga, di ba? Ano? Hindi ba makamove on? Namatay kasi yung ex-fiancé ni Tita. Nung gabing nahuli ni Tita Iris ang kabrutalan ng pamilya ng fiancé niya, ay nanakbo siya. Pero hindi matanggap ng lalaki na split na sila. Hindi din siya afford pakawalan ng pamilya dahil sa dugong puting mangkukulam niya. Kung magiging parte nga naman siya ng pamilya nilang aswang, parang silbing trophy yun. Pero dahil sa paghabol na yun, naaksidente yung lalaki at namatay. Ay, ang lagay Yung tita nyo ang sinisisi ng airpods sa pagkamatay ng anak niya. Ganun na nga. Abay, kalokohan. Baliw ba yun? Kung sabihin ko sa yung oo, Ha? Seryoso ka ba dyan? literal na baliw. Ang totoo kasi niyan, nakakulong siya sa mental. At nung mamatay yung ex-fiancé ni Tita Iris, tumakas siya. Mula nun, wala na siyang ibang ginawa kundi ang gawing impyernong buhay ni Tita. At hindi ako titigil hanggat hindi ko na ipaghihiganti ang anak kong pinatay ng tita mo. Gabriel! Si Gabriel ang tatay ng ex-fiancé ni Tita Iris at basta na lang siyang sumulpot sa harapan namin. Hindi ko alam kung saan ako matatakot, Madam Venus. Kung doon ba sa katotohanang baliw na aswang ang kaharap namin o yung nasaksihan namin siyang nasa bubungan tapos nagpatihulog sa lapag. Hindi namin siya kinakitaan na ininda niya ang sakit ng pinsala na natamo niya. Mas nakakatakot na sa isang piksilang ng braso niya, naayos niya ang siko niya na sumala ang buto. Tapos noon naglabas siya ng jungle knife na parang nananadya pang kumislap sandali dahil sa sinag ng buwan. Saka siya pumaling sa akin. Ikaw ba ang bagong lalaki sa buhay ni Iris? Susulutin mo siya sa anak ko. Salot! Ha? Nak ng tilapia ang isang to. May sayad talaga. Hoy, baliw! Pwede ba? Yang pagkabaliw mo ay dalin mo na lang sa mental. Hindi yang inayawan na nga ng babaeng yung anak mo ay ayaw mo pang tigilan. Hindi ninyo makukuha sa anak ko si Iris. Papatayin ko kayo! Dadaan ka muna sa ibabaw ng bangkay ko bago mo magawa yan. Ngayon pa lang ay ipahanda mo na ang atool at lapida mo. Lalaking pakialamero! Para kaming nanonood ng shooting ng isang action film noon. Si Mang Celestino may hawak na malaking bimpo na aktong panangga. Yun namang si Gabriel na sa tingin ko matanda ng konti kay Mang Celestino, nakaporma, na ani mo'y handang manaksak anumang sandali. At sa isang iglap, umulan ng unday ng saksak, pagsalag, haging ng kamao at paniniko. Ilang palitan din ang nangyari sa pagitan ng dalawang may edad na lalaki. Hanggang sa... Huwag kang gagalaw, Mang Gabriel! Baka makalimutan kong mas matanda kayo ng di hamak sa aming lahat. Iris, isa kang maduming babae.
Ang isara mo ay ang madumi mong bunganga, tanda! Ilagan mong binti niya, Sel! Dahil sa sigaw ni Tita Iris ay nagawang salagi ng braso ni Mang Celestino ang sipa ni Gabriel. Bilang ganti ay kinipit niya sa kilikili niya ang binting ipinasipa sa kanya at siniko ng buong diin. Nakarinig kami ng bahagyang malutong na tunog. Kumawala ang hiyaw mula kay Gabriel pero agad din siya nakatimuli at umunday ng saksak sa tagiliran ni Mang Celestino. Pero naging mabilis si Mang Celestino at hinagip ng kamay niya ang talim ng jungle knife. Binitawan niya ang binti ni Gabriel na kipit-kipit niya. Gamit ang isa pa niyang kamay ay pinilipit niya ang mga daliri ni Gabriel na nakahawak sa jungle knife. Nung tuluyan niya yung naagaw ay buong gitil niyang sinaksak yun sa may batok ni Gabriel. Umigpaw ang tuhod noon at tinamaan si Mang Celestino sa baba. Dahilan para magkahiwalay sila. Sinamantala yun ni Gabriel at mabilisang tumalilis. Matapos sabihin, Hindi pa ito ang katapusan. Babalik ako at uubusin ang lahi mong demonya ka. Demonya kang babae ka! Hindi ka makakalis! Huwag mo nang sundan, Jean. Ha? Pero Tita Iris... Hindi mo siya maaabutan. Malalagay pa sa peligro ang buhay mo. Tama si Iris. Dito ka na lang, Jean. Ayos ka lang ba, Sel? Oh, sinisigurado ko sa iyong di hamak na mas malala ang lagay ng hinayupak na matandang yon. Oh, bakit din yan ka makatingin, Jean? Mang Celestino, hindi po ba magkasintanda lang kayo ng Gabriel na yun? Ano? Hindi ah. Huklo ba ng isang yon, di ba, Iris? Oo, tama si Sel. Kung tamang tanda ko ay mga nasa 78 na si Mang Gabriel. Si Sel naman ay kasalukuyang 60 anyos lang. Yun? Si 38? Niloloko niyo ba ako? Tikas na tikas pa yung isang yun eh. Parang barino kung lumaban. Jean, Ano yung Cassandra? Nalimutan mo ng aswang si Gabriel. Oo nga po pala. Mukhang nakwentuhan ka na ni Cassandra. Opo. Ipinapaalam ko din sa inyo na nag-training si Mang Gabriel para maging marino. Bumagsak lang siya sa psychological assessment, kaya hindi siya tuluyang nakapasok. napabuntong hininga na lang ako ng mahaba. Parang hindi pa malala na may aswang na galit sa kanila at nadadamay na rin ng mga tenant na kagaya ko. Di lang basta aswang. Takas sa mental na aswang. Naisip ko tuloy, paano hindi nagaan yung aswang ang matandang yun sa loob ng institusyon? Pero hindi doon nagtapos ang komplikadong sitwasyon. Skilled pa pala sa laban ng matandang yun dahil nagbalak maging marino. Sa common area na ako inabot ng pagsikat ng araw. Bibilib na ako sa tibay ng utak ko kung nakaya ko pang makatulog sa kabila ng nasaksihan ko. Abala ako sa pagmumuni-muni tungkol sa mga nangyari ng... Kapi ka na muna. Salamat po. Oh, anong iniisip mo? Pera? Hati tayo. Kung saan na nga lang tama kayo. At yun ang iniisip ko. Aalis ka na ba? Pwede naman. Yun nga lang, hindi ko na maibibigay ang ibinayad mo. Alam ko naman po. Nasa kontrata yun na pinirmahan ko. At gustuin ko mang lumipat, hindi ko magagawa. Ito ang address na alam ng employer ko eh. Nakasetup na din ako. At saka, saan naman po ako pupunta? Higpita na. Ang ibig mong sabihin, aalis ka ng mabilis pa sa 4 kung may magagawa ka lang. Normal na nung maging ganun ang reaksyon at aksyon ko, di ba? Kung sakaling may makaaalam na ibang tao, nagdinanas ko nitong nagdaang mga araw, dito sa lugar ninyo, mas magtataka pa sila kung bakit andito pa din ako. Ay, nako, Diyos kong bata ka, oo. Talagang aliw na aliw ako sa'yo. Saka isa pa po, gusto kong mas makilala si Cassandra. Yan ang usaping tanging si Cassandra lamang ang makakapakialam. At ang bagay na hindi kita masusuportahan, bata. Gusto ko man ang pagkatao mo pero hindi pa kita lubos na kilala. Kaya nasa trial phase ka pa sa akin. Guess ko na po ang pinupunto nyo. Nakaluto na ako ng agahan.
Nagpapahinga na rin si Mang Celestino. Baka gusto niyo nang kumain. Si Cassandra, Mamaya pa yung kakain bandang 9:00. Magtatapos pa kasi siya ng dasal niya. Tulong! Kagaya ng ibang nabibiktima ng balis ni Cassandra, matindi ang naging tama kay Albert. Buti na lang at pusong mamon si Faye, kaya naasikaso siya agad. Dahil wala naman akong ibang gagawin at dahil sign-in ko ng 2:00, minabuti kong umuwi sa unit ko. Para kahit papano makapahinga. Medyo nangani-ngani pa nga akong bumalik sa unit ko dahil double whammy multi-cum aswang sightings na naranasan ko. Pero tiimbagang akong pumasok. Nisip ko na lang na di naman talaga ako palalamunin ng takot. Awa naman ng Diyos, nagdaan ang buong araw na yon na walang insidenteng ng windang ng araw ko. Kahit ng mga sumunod na araw ay nanatiling tahimik hanggang sa sumapit ang Marso 17. Oh, Jean, ano nakatulala ka dyan? ay nagpapahangin lang ako bago matulog. Pampaalis ng bigat ng ulo. Maiba ako, Albert. Parang ang tahimik naman dito ngayon. Bira kang lumabas ng unit mo, kaya di mo alam. Ang natitira na lang dito ay ikaw na Unit 7, ako na Unit 4, si Aling Auring na Unit 11, at yung tulad ko na DJ ng Unit 9. Nasaan na yung mga tao? Umuwi. Yung iba lumipat. Nagkakatakutan gawa ng aswang. Bakit nandito ka pa? Wala akong pera para lumipat eh. Kung may mauutangan lang ako, di umalis na din ako. Ikaw, bakit nandito ka pa? Kaparehas lang din ang sitwasyon mo. Ha? Money makes the world go round nga talaga, no? Sinabi mo pa. Hirap kasing maging mahirap. Saglit na katahimikan ang namagitan sa amin ni Albert. Ilang sandali pa at narinig namin na bumukas ang gate. Panabay kaming lumingon at nakita namin si Faye na papalapit. May bitbit na maliit na kahon. Good morning, Faye. Good morning sa inyong dalawa. Ano yung dala mo? Package. Nakita ko iniwan ng courier sa harap ng gate. Nakapangalan sa'yo, Jean. Ha? Sa akin? Ay hindi, kay Pinocchio. Natural sa'yo. Wala ka pa yatang tulog kaya ka ganyan eh. Medyo eh. O siya, eto ng package mo. Medyo mabigat eh. Kunin mo na, baka mangali itong kamay ko, ibagsak ko to ng tuluyan. Tatawa-tawa kong inabot ang parcel at dumiretso na ako sa unit ko. Ayoko na maging asungkot dun sa dalawang naglalambingan. Pagpasok ko ay agad kong binuksan yung kahon at tumambad sa akin ang isang pamilyar na libro. Dasalan yun ng lola kong manluluop na nakatira sa Laguna. Kalakip noon ay ibang gamit niya sa panggagamot at ang isang sulat. Hindi na ako nagtaka na mahagip niya ako. Alam kong kaya ni lola na maghanap ng tao. Nakita ko nang gawin niya yon ng ilang beses. Simple lang, sinunod niya yung bulong ng gabay niya. Siyempre, di naman magic na malaman yun ng current address ko sa pagtatanong sa gabay. Tinulungan lang siya ng mga yon para masugsog yung mga tamang tao na tatanungin tungkol sa whereabouts ko. Mahaba yung sulat, pero sumatotal, sulat yun ng pamamaalam, pagpapatawad at paghahabilin. No pressure, pero may sundot sa konsensya. Lumipas ng oras na natulala lang ako. Nalimutan ko na ang pagtulog. Paglabas ko ng unit ko, takip silim na. Doon ko napansin si Lola Auring. Ginagawa na naman niya yung ritual niyang pabalik-balik. Sa pagkakataong yon ay Unit 13, 12 at 11 naman ang ginagawa niya. Sa 13 siya humihinto. Hindi pa napapagod ang matandang to. Sa unit naman ni Cassandra ang drip. Dako. Masama ito. Galit na siya. Sinong galit? Naku po. Narinig ata ako ah. Teka, makapasok na. Ano? Lock! Nang putik naman oh! Nalaw ko po! Papalapit siya sa akin! Para akong cartoon character na pilit pinipihit ang doorknob ng unit ko habang itinutulak ko yun. Pero wala. Bigo. Inabutan ako nung si Lola Auring
na parang isang hockey player na nakasprint papalapit sa akin. Nung huminto siya sa harap ko, At saan ka pupunta? Sa loob po. Tinatakbuhan mo ako, ha? Hindi naman po. Talagang papasok na lang ako. Hindi ka makakatakas sa akin! pagkasabi niya sa akin nung hindi ako makakatakas sa kanya, buong diin kong isiniksik ang sarili ko sa pintuan kong sarado. Parang hindi. Unti-unti siyang lumalapit na animo isang kissing scene sa romantic film yung eksena namin. Pero hindi yun ang nagpahiyaw sa akin, kundi yung bigla siyang parang naging aparisyon na crossbreed ng usok at bagay na transparent na hugis tao. At parang hindi pa ako kota sa takot. Napakiramdam ko sumampa ang puso ko sa lalaugan ko. Si Lola Auring, tumagos sa akin. Doon na ako napahiyaw ng husto. At yung pasaway kong pinto, biglang nabuksan. Sa gitna ng paghiyaw ko, pataheya ako natumba. Doon pa lang ako natigil. Agad akong tumayo. Sandaling nakita ko ang galaxy sa mata ko dahil sa hilo. Saka bumukas ang pinto ng Unit 13, Unit 1, at Unit 4. Ano yun? Sinong umiyaw? Jean! Ikaw ba yon? May Sharona! May multo! Doon sa pangyayaring yon, may isang bagay akong napatunayan, Madam Venus. Ang puyat at takot kapag dinagdagan ng pagkataranta, hindi magandang magsama. Siguradong instant KO ka. Nung magkamalay ako, nasa di pamilyar na lugar ako. Halong halamang gamot at insenso ang amoy ng paligid. Tapos may halimuyak ng adobo. Ang sarap pala ng ganong kombo ng amoy. Parang nakapasok ka sa kusina ng kosher resto. Tuluyan na akong nagmulat nung maramdaman ko ang pagdampi ng basang bimpo sa noo ko. Bumuglaw sa akin ang nag-aalalang mukha ni Cassandra. Kumusta ng pakiramdam mo? Hello. Parang may hangin ang ulo ko. Tsaka, naghuhurumintado na ang mga anaconda sa sikmura ako, no? Sakto. Nagluluto si Ate Faye ng adobo. Natutulog ka ba, Cassandra? Nagmumura ng mga kulaba mo. Wow naman. Pagkagising mo, pag-aalala agad sa ibang gawain mo. Spirit animal mo ba si Mother Teresa? Hindi. Nag-aalala lang naman ako sa'yo. Tuluyan na akong bumangon at napaupo. Iginala ko ang paningin ko doon sa loob ng kwarto. May mga imahe ng santo, ilang tuyong dahon ng mga halamang gamot, langis sa bote, tuhugan ng insenso at mga bagay na pamilyar sa akin dahil may mga ganun din ang lola ko. At doon ko napagtagni-tagni ang lahat. Kung bakit puyat lagi si Cassandra at kung bakit lagi siyang nag-aayuno o yung fasting. Kaya napatanong ako sa kanya at mukhang nagets naman niya dahil hindi niya na ako tinanong kung anong ibig kong sabihin. Gaano katagal mo nang ginagawa? 11 years. Mula nung graduate ako ng high school, kinuha ko ng responsibilidad na maging katuwang ni Ate Faye sa pagliliwas. Hindi ka ba napapagod? Hindi naman ganun katindi ang problema dati. Nito na lang naging masidhi ang pagnanais ng baliw na yun na mapatay si Tita Iris. Bakit hindi kayo lumagay sa offensive? Kayo naman ang sumugod. Kung sana nga'y ganun lang kadaling gawin yun. Mangkukulam kami. Nangangapa pa. Hindi kami mga manunugis. Wala din sa pamilya namin ang may ganong klaseng kakayanan. Hindi pwede magpatuloy ang ganitong gawain mo. At sa tingin ko, ikaw na ang susunod na tutumbukin ng aswang na yun. Paano mo naman nasabi yan? Si Lola Auring. Hindi siya tao, hindi ba? At yung pagparoot parito niya ay isang hudyat, sinyales. Babala. Kung sino ang susunod na susugurin ng aswang, na si Gabriel. Oo, tama ka dun. Pero bakit? Anong koneksyon ni Lola Auring sa lahat ng ito? Lola nyo? Nanay siya ni Gabriel. At this point, Madam Venus, naubos na ang lahat ng pagkabigla hormones ko. Suddenly, ang buhay ko parang hinigop ng isang dating sim na ang tema ay horror. Isang mapaklawang tawa ang kumawala mula sa akin.
Sumubsob ako sa unang katabi ko at naging halakak yun na may kasamang hagulgol. Di pa naman ako naputulan ng kwerdas sa utak. Sadyang hindi nalang kinaya ng sistema ko ang lahat. Siguro yun yung tinatawag ng mga psychologist na trauma response or stress reaction. Hindi ako iniwan ni Cassandra. Hinintay niya akong kumalma. Panay lang ang hagod niya sa likod ko at panakanak ang haplos sa ulo ko. Nang sa wakas ay umayos na ang pakiramdam ko, ay umalis na ako sa pagkakasubsob ko sa unan. Nandun na din pala si Faye at Albert. O, luto ng hapunan. Gusto mo nang kumain? Nang namumugto ang mga mata ko at puno pa ng uhog ang ilong ko, gandang kombinasyon naman nun. Parang may nido soup habang kumakain. Kaysa naman magpalipas ka ng gutom. Lipas na nga yata eh. Medyo may amoy ng hininga mo eh. Panay na din ang kulo ng sikmura mo nung nag-iiyak ka. Gagi. Baho nga ng hininga ko. Buti natagalan niyo akong kausap. Medyo hindi na nga. Nagluluha na nga ako eh. Oh? Sasama naman na itong mga to. Bakit si Cassandra? Kaya nga ako nagsinti ng insenso. Durog na pagkalalaki, durog na ang pride, durog na rin ang pagkatao ko. Eh di wow! Pero bumawi naman sila sa akin. Sinabi nila sa akin na kahit si Cassandra ay nakararanas ng ganun. Kahit pa pakonsuelo de bobo na lang yun at maluwag kong tinanggap yun, eh medyo umokay na ang loray-loray kong pride. Nung makakain, niyaya nila ako sa Unit 1 kung saan nandun si Tita Iris at mga Celestino. Hinikayat ako ni Cassandra na banggitin sa kanila yung sinabi ko na mag-offensive na sila. Noong una medyo violente si Tita Iris, muntik pa nga niya akong umbagin, pero nung mapaliwanagan siya ni Mang Celestino at nakita niyang sang-ayon si Cassandra, eh kumalma naman siya. Sabihin na nating umayon ako sa gusto ninyong mga bata kayo. Ano namang naiisip mong offensive, Jean? Gamitin natin si Cassandra. Ano? Tarantado ka din, ano? Iris, pakinggan na muna natin siya. Hindi rin ako ayon na ipain si Cassandra. Mabuti pa siguro igapos na lang natin tong si Jean. Laslasan natin ang ilan sa braso at binti tapos isabit natin sa labas. Nanlamig ako sa narinig ko. Nalintikan na nga ako. Nagmungkahi na lang dahil gustong makatulong. Ako pa ang isasalang. Kasalanan ko rin naman at hindi ko pa agad sinabi na iisip ko. Medyo kakaiba din kasi yung naisip ko, Madam Venus. Sabi nga sa English, absurd. Pero kinagat ko na lang ang hiya at sumigi ako ng daldal. Teka lang naman. Bago kayo magalit, dinggin niyo muna yung idea ko. Sige. Ano ba yan? Naisip ko kasi, technically ang aswang naman tao ding tulad natin, di ba? Oh, tapos? Kung talagang sobrang tindi ang balis nitong si Cassandra, bakit hindi natin subukang ipabalis yung aswang na si Gabriel kay Cassandra? Lahat ng tao sa loob ng unit ay napasigaw ng, sa sinabi ko. Baka nga kung may manunugis doon, nabatukan ako. Pero naisip ko noon, wala namang mawawala kung subukan. Oo, maaring mawala mga buhay namin pero para na ring nawawala ang buhay nila, di ba? Limitado yung galaw nila, palaging may agam-agam. Nag-aayuno lagi si Cassandra para lang magdasal at protektahan ng lugar. Who knows kung kailan tuluyang mabubutas ang bituka niya. Isa pa, may mga nabasa akong kulam na tumalab laban sa mga aswang. Bakit hindi namin subukan? Ayun, at may natural na kulam sa katawan ni Cassandra. Kailangan lang ng tama ang lahat ng kondisyones, di ba? May ilang minuto din silang nagdiskusyon. Hinayaan ko lang sila at lumabas na ako. Usaping pamilya yon. At ako yung outsider na nakikisawsaw lang. Nung lumabas sila para kausapin ako, Sa tagal naming nakikipaglaban dun kay Gabriel, hindi namin naisip na gamitin si Cassandra. Natural lang na hindi. Kamag-anak niyo siya eh. Sino naman kamag-anak na gugustuhin isuga sa kapahamakan yung kaanak niya? Di ba?
una ang concern bago yung lohikal na isipin. Hindi ka nag-aalala para sa pamangkin ko, ganon? Iba lang ang pananaw ko. Dahil outsider ako sa buhay ninyo. Inlababo man ako sa pamangkin ninyo. Ang ibig kong sabihin, iba yung uri ng pagsampalataya ko sa kakayanan ni Cassandra. Naniniwala akong makakaya niya ito. Sa bagay, Tita Iris, may punto siya. Masyado nating inaalala makaligtas, hindi ang solusyonan ng problema. Ilang taon na tayong ganito. Tumanda na rin kayo ni Mang Celestino na naghihintay. Hindi ah. Tama ka dyan, Faye. Medyo naiinip na nga ako eh. O, di ba? Gusto din namin ni Cassandra na makaranas maging abay sa kasal nyo. Pero kung patuloy tayong dedepensa na lang, baka patay na tayong lahat. Lumilipad pa rin ang matandang Gabriel na yon. At saka, nag-aalala na din ako para kay Cassandra. Sinabi ko sa kanila yung obserbasyon ko at yung naiisip kong pwedeng mangyari. Binakaapan ako ni Cassandra sa pagpapaliwanag sa kanila ng tunay na papel ni Lola Auring at kung bakit sila naging magkatuwang sa pagtukoy ng susuguri ng aswang. Pero Cassandra, hindi ko maintindihan. Paanong dumikit sa ang multo ng nanay ni Gabriel? Ang tanging sinabi mo lang sa akin kung pwedeng manatiling bakante ang Unit 11. Wala kang sinabing may multo kang pinapatira. Nilapitan niya ako nung minsang dinalaw kang puntod ng ex-fiancé niyo, tita. Ano? Kailan ba ito nangyari? Bakit wala akong alam? Kasi alam kong hindi ka papayag eh. Talagang hindi. Delikado yung ginawa mo. Tingnan mo, nag-uwi ka pa ng multo. Ano bang ipinangako mo sa Auring na yan at dumikit ang husto sa'yo? Ganito kasi yun. Nung malaman ng pamilya na Tita Iris na namemeligro ang buhay niya, gumawa ng mga ritual at pangungusap sina lolo at lola ni Cassandra at Faye. Pero dahil nga sa matanda na, ay ipinasa yon sa mga apo na pinakamalapit at lapat ang loob kay Tita Iris at silang magkapatid yun. Pero hindi matanggap ni Cassandra na matatali sila sa takot, gawa lang ng baliw na tatay ng ex-fiancé ng tiyahin nila. Ninabuti niyang puntahan yung puntod ng lalaki para makiusap dun sa kaluluwa na pagparamdaman yung ama. Pero sa halip na yung ex ang mahagip niya, yung si Lola Auring na tagpuan niya. Balikan nito ang nangyari, Madam Venus. Kaya baka pwedeng kausapin mong tatay mo. Sabihin mong walang kasalanan si Tita Iris. Ikaw tong tatanga-tangang nanghahabol na hindi tumitingin sa dinadaanan mo. Kaya nga nasagasaan ka eh. Kaya bakit si Tita Iris ang sinisisi ng tatay mo? Magpakilala ka! At sa tingin mo talaga, darating yung kaluluwa ng nakalibing dyan para lang pansinin ka. Babae ang boses. Hindi siya. Hindi kita ginagambala, espiritu. Lalong wala akong balak makipagtrabas kwenta sa'yo. Pero kakailanganin mo ako. Dahil sa kaluluwang gala ni Lola Auring, ay nalaman ni Cassandra na sadyang ipinakulong na lang sa mental si Gabriel ng kanyang mga kamag-anak dahil sa pagiging sadista at brutal nito. Siya rin ang nagpauso na pinaglalaroan muna ang biktima bago tuluyang lapain. Bagay na kahit kailan ay hindi ginusto ng kanyang mga magulang. At kahit maagang nabiyuda si Lola Auring, ay pilit niyang ginabayan si Gabriel habang tumatayo siyang ama at ina sa kanya. Kagaya na lang ng gabing nagtalo sila mag-ina. Ganito ang pagkakakwento niya kay Cassandra. Anong ginagawa mo, Gabriel? Ano ba? Ninanamnam ko ang aking hapunan. Sige, babae. Ngumalingal ka pa. Anak, itigil mo yung ginagawa mo, masama yan. Kainin mo kung kakainin mo, pero wag mo nang pagdusahin pa. Ang pagkain ng tao ay isa ng kasalanan. Wag mo nang dagdagan pa sa pagpapahirap at pagiging sadista. Mahina sila, Nay. Parang ikaw. Masyado kang natatakot dyan sa Diyos na yan. Ang mahina, nasa awa na lang ng mas malakas sa kanila. Walang Diyos! Mga aswang tayo, hindi sadista, lalong hindi mga demonyo. Oo,
Maaaring mahina ako sa paligid mo, pero hindi mo mababali ang paninindigan ko. Umayos ka, dahil kahit wala ng ama mo ay itutuwid kita! Pero anumang suheto, anumang pagpigil at pakiusap ay bingi si Gabriel. May mga pagkakataon na ngang nagkakasakitan sila dahil sa pagpigil sa kanya ni Lola Auring. At sa kadiliman ng gabi ng sementeryo, habang nakikinig si Cassandra sa kwento niya, napaiyak ang multo ng matandang babae. Oo, mga aswang kami. Pero hindi kami kumakain ng tao para sa sarili naming libangan. Kumakain kami dahil kailangan. Pero si Gabriel, nabubuhay siya para kumain at paglaruan ang mga biktima niya. Walang nagawa ang pagiging magulang nyo? Iba siya. Naniniwala siyang biyaya ang pagiging aswang. Na ang madilim na kapangyarihan na meron kami ay isang kasangkapan para maghari kami sa mga tao. Nang hindi talaga namin siya mapigilan, ay ipinadala na lang namin siya sa mental. May nagawa ba yon? Wala. Naging labas-masok lang siya at kadalasan ay tumatakas siya. Ang tanging pinagsisisihan ko lang ay nakamatayan na naming mag-asawa ang pagtatama sa kanya. Kung alam lang namin na hindi siya magbabago, ay kami na ang kumitil sa buhay niya. Doon na tinapos ni Cassandra ang pagkukwento. Sinabi rin niya sa amin na minsan na siya nagalit doon sa multo dahil pakiramdam niya ginugoyo lang siya. Dahil sa tuwing hihingi siya ng tulong para masupil si Gabriel, ay iling o kaya ay katahimikan lang ang sagot noon sa kanya. Multo si Aling Auring? Oo, kanina pa namin sinasabi. Ano nangyayari sa utak mo, Albert? Pero nakikita ko siya. May ibang tenant na nakakita din sa kanya. Humihiram siya minsan ng enerhiya sa akin. Kapag gusto niyong magpakita. Diyos ko po. Ay, matay yata ako. Subukan mo lang, pababayaan kita mabagok yung ulo mo. Sabi ko nga, Andres Bonifacio ako. Atapang nga tao ako, aputo laulo, hindi atakbo. Pero Cassandra, hindi kaya totoong ginugoyo ka lang ng hukluba na yon? Nung una, tita, yan din ang iniisip ko. Pero nung may nakausap ng isang necromancer si Cassandra o yung may kakanya ng kumausap ng patay, napatunayan niyang limitado lang ang kayang gawin ni Lola Auring. Hindi maaring lubusang makialam ang mga namatay sa issue ng mga buhay pa. Kumbaga parang starte lang ng daylight. Opo, ganun. Wala din pala tayong mapupurat kung ganon. Hindi. Maganda nga eh. At nandyan yung multo. Hindi ko gets. Alam natin ngayon na si Cassandra naman ang punteriya ng aswang na si Gabriel. Mas mapapadali ang plano natin. Isang buong araw kaming naghanda. Binalot namin ang mga proteksyon ng kabuuan ng compound. Habang ang lugar na inuukupa ni Cassandra sinadya naming hubaran. May kaunti kaming itinara. Sapat para hindi maghinala yung uholapin namin na may niluluto kaming kakaiba. Si Cassandra naman ay nananadya. Nagpuyat, nagpakagutom, nagpakapagod. Kinondisyon din niya ang isipan niya na makakaramdam siya ng matinding pagkamuhi doon sa aswang. Kaya pagsapit ng gabi nakasetup na kaming lahat. Solo kami ni Cassandra sa loob. Ang iba nakaantabay lang. Nag-uusap kami pero pakunti-kunti lang. Talagang lumiban pa kayo ni Albert sa mga trabaho nyo. Huwag mo nang alalahanin yun. Mabait naman yung mga employers namin. Hoy, mahanginan ka niyan. Anong tinatawa-tawa mo? Na kung sakaling tumalab yung, alam mo na, ang sarap naming kutos ang lahat. Bakit naman? Biruin mo, 11 years kaming nagtatago, nagdasal at nagtapal ng mga pangontra para di kami mahagip. Tapos heto ka, iilang linggo mo pa lang kaming nakikilala, nakaisip ka na ng solusyon. Nakakaiba. Yun na nga. Ganun daw talaga yun, di ba? Fairy tale logic. Parang trump card. Yung knight and shining armor. O kaya yung Prince Charming.
may dalang solusyon. Hindi naman ako prinsesa. Mangkukulam nga, di ba? Lalong hindi fairy tale ang buhay na to. Papasa pang horror. Sa akin, prinsesa kita. At itong horror story na to, ang fairy tale natin. Nakahirit ka pa talaga no? Nakakuha lang ng pagkakataon eh. At nakita na ng bisita natin ang butas para sa kanya. Yutayot na may kasamang nakakangilong ingay. Sabi ni Cassandra sa akin ay kuko yun ng manananggal. Kumaka pa. Nakikiramdam. Bigilang hininga na lumapit kami sa CR ng unit. Nandun kasi ang pinakamanipis na proteksyon at pinakamadaling tungkabin na bubong. Ayan na siya. Ready ka na ba? Sabi ninyo, ikondisyon kong magalit yan sa aswang na yan. Oo. Dahil sa pagkakaintindi ko, kumporme sa tindi ng emosyon mo ang tindi ng epekto ng balis mo. Pwes, kung tama man yun, kawawa ka sa aking aswang ka! Mistulang hurumentado si Cassandra. Sa tabi niya ay may kahon na puro babasaging bote. May laman yun na benditadong tubig na hinaluan ng katas ng katuray, dayap, tinadtad na bawang, asin at sili. Pinagbabato niya yon sa aswang. Buong gitil, buong galit. Sawang-sawa na ako sa katatago sa iyong demonyo ka! Awang-awa na ako kay ate na hindi na nakalalabas ng bahay. Kahit pa ang buhay niya ay sa labas at pagsasaya. Kay Tita Iris na natali na lang sa nakaraan. Dahil sa panggugulo mong hinayobak ang baliw ka. Kinailangan pa niyang magkunwaring tibo para lang hindi ka mag-isip na lahat na lang ng lalaki na kakasalamuhan niya ay nilalandi niya. Kay Mang Celestino, na lahat na lang ginawa para lang makasama si tita. Panira ka ng love story na aswang ka! Ka din! Kung may pakpak lang ako kagaya mo, ngangat-ngatin kita! Cassandra! Tayo na! What? Din! Patay ka sa akin, lalaki. Bitawan mo siya! Lumabas ka na! Ipaalam mo na sa kanila ang nangyayari! Pero paano ka? Madadala ka sa lagay na yan! May plano ako! Puntahan mo na sila! Minsan sa buhay ko bilang bata, pinangarap ko makalipad tulad ni Superman o di kaya sumakay ng Quinton Cloud. Pero ni sa hinagap, hindi ko inasahang makakalipad ako dahil bitbit ako ng manananggal. Hindi siya magandang experience, promise. Bitiwan mo kung aswang ka! Wala kang mapupurat sa akin! Hindi ako masarap dahil lagi akong kulang sa tulog! Malabnaw na ang dugo ko! Ang laman loob mo ang habol ko sa'yo, tanga! Natanga pa nga ako. Nanamnamin kita ng gusto! No! Thank you na lang! Habang nasa ere ay pilit kong hinagip yung secret weapon na nakaipit sa sinturera ko. Isang bagay na nakuha ko sa kahon na ipinadala sa akin ni Lola. Ang buntot pagi. Maliit lang yun. Hindi kasing haba ng gamit ni Enteng Kabisote pero sapat na para makapanakit. Iwinasiwas ko yon pero ako ang tinamaan sa may pisngi. Hindi kagaya sa pelikula na madali yung kontrolin. Isang wasiwas pa at sa may tagiliran naman ako tinamaan. Napaaring king-king ako sa sakit. Muli kong winasiwas at kinapitan na ako ng swerte. Tinamaan sa mukha yung aswang. Dahilan para mabitawan ako. Medyo may kataasan na yung bitbit sa akin. Feeling ko nun ako si Eugene. Kulang na lang iporma kong baril yung hintuturo ko at sumigaw ng ray gun! Pero dahil totoong buhay yun at hindi fantasy, tuloy-tuloy ako nahulog. Buti na lang at sa punong mangga ako nag-shoot. Kaya kahit masakit, parang kagat ng dinosaur, yung mga galos ko na sanihilay pagkaskas ko sa mga sanga. Buhay pa rin naman akong lumagapak sa talahiban. Aray! Ang sakit Diyos ko po! Hindi ka makakatakas sa akin! Nakatakas ka, di ba? Hawak mo ako kanina ngayon. Nasa lapag na ako. Anong tawag dun? Katapusan mo na! Ikaw ang matatapos kapag hindi ka pa umalis na aswang! Batuhin niyo! Hetong sa'yo! Saluhin mo tong baliw ka!
Marinig ka sa harap ko kung ayaw mong lumipad palayo. Ituloy natin ang labang tinakbuhan mo. Kung di ay bukol talagang aabutin mo sa amin. Tapusin na natin ang pananalot mo, Mang Gabriel! Tuloy ang ulan ng mga garapon na may pangontra sa aswang. Habang panay ang sigaw ng paghahamon ni namang Celestino at Tita Iris. Pero hindi lumapit si Gabriel. Tuluyan na siyang lumipad palayo. Kahit naman siguro ako Kuyog kasi, may mga garapon pa. Natural, aalis ako. Hindi pa ito ang huli, Iris. Hindi mo magugustuhan ang ganti ko sa'yo. Ha? Umalis na siya. Ayos ka lang ba, Jean? Sugatan pero mabubuhay pa naman. Ikaw ba? Ayos ka lang ba, Cassandra? Bigay todo ka sa gitil kanina. Ang sarap nga sa pakiramdam Feeling ko, para ako nabunutan ng tinik sa ginawa kong pambabato sa aswang na si Gabriel. Ganon? Oo, ganun din ako. At ako din. Parang nakalas ng anumang tanikala na nakakabit sa akin. Parang nawalan ako ng konsumisyon. Lumuwag ang dibdib ko sa totoo lang. Pre, di yata't may pagkasanista ang mga yan? Kung ako man ang nakulong sa sitwasyon nila, sa loob ng 11 taon, ganyan din ang mangyayari sa akin. Baka nga masahol pa dyan. Para ako sigurong toro na lahat na lang ay kalaban ng trato ko. Tama na yan at baka mapansin tayo ng mga bantay ng ECQ checkpoint. Ay, oo nga. Ang higpit pa naman ng mga yun sa curfew. Tara na, Albert. Umuna na tayo. Ay wag. Bakit? Ayaw mo pang bumalik? Hindi, ayoko lang umuna. Ay, ang sweet. Wag tayong uuna, bata pa tayo Mahaba pang pisi ng buhay natin. Aray ko, Faye. Bakit mo naman ako sinikmuraan? Gonggong ka kasi Diyan ka na nga, panira ka ng mood. Masaya kaming umuwi nun. Feeling wagi. Animoy wala nang naghihintay na final round sa kalaban namin. Nang gabi yun, mahimbing kaming natulog. Pero pagpatak ng 2:00 na madaling araw, binulabog ako ng mga kakaibang ingay. Maluwag na naman. Ba ang pagkakasara ko ng gripo sa banyo? Ano ba yan? Sarap ng tulog ko Wala naman. Hindi ko gusto to Huwag na kasi kayong manakot naman Mahina ang puso ko. Bahina ang puso mo. Pero panay ka ng panood ng mga nakakatakot na palabas. Mamaw! Abang hinalintis na ere? Hoy! Ikaw baga ay binabae? Nakakatulig yung igay mo. Manahimik ka nga. Inarte na yan. Alam kong alam mo ng multo akong nabuho ka. Ang pelikula, scripted. Pero ang totoong buhay, napaka-unpredictable. Tulad na lang ng muntol ni Lola Auring. Kung pelikula yan, sa ibabaw ng shelf siya biglang susulpot o di kaya sa kama. Hindi sa sikmura ko, kung saan ay ulo lang niya ang nakita. At kung sakali bang yung eksena sa pelikula, cute ang dating, nakakatawa ang epekto, pero sa mga sandaling yon, kilabot ang hatid doon sa akin. Pero nung sigawan niya ako na parang taong buhay, natamiluan ako. Yun nga lang, andun pa din ang inig. Ano po ba kailangan ninyo? Kailangan ko ng makakausap. Bakit po kayo sa akin nagpapakita? Nandun si Cassandra sa Unit 13. Wala na siya. Ho? Ay, alam ko na yung reaction mong yan. Hindi siya patay. Dinukot siya ni Gabriel. Kung ganun dapat kong gisingin ng mga kasama namin. Tawa lang ay sinagot sa akin ng multong si Lola Auring. At hindi nakakatawang eksena yon. Nakakakilabot na makarinig at makakita ng multong galak na galak. Ang masakit hindi ko magets kung ano bang itinatawa niya. Nanginginig man ang husto ang tuhod ko, dali-dali akong umalis para ipaalam sa lahat ang nangyari. Pero paglabas ko,
nalaman kong hindi ko na pala kailangan katukin pa sila. Dahil inabutan ko si Albert na papakatok na sa pintuan ko. Gamit ng itim na Hilux na pag-aari ni Mang Celestino ay sumibad kami patungo sa may kakahuyan na nasa kabilang dulo ng subdivision. Sa load deck kami sumakay ni Albert habang sina Tita Iris at Faye ay sa passenger seat. Hindi ba tayo mahuhuli ng mga guard ng quarantine? Kaya nga dito tayo sa loob ng subdivision tayo mamamaybay. Pero paano tayo nakasigurong dun nga binitbit si Cassandra nung aswang? Binatiktikan ni Mang Celestino si Cassandra. Anong uri nga kaya ng tao si Mang Celestino, ano? May mamahaling sasakyan na gaya nito. Hindi rin basta-basta mga t-shirt at jeans na suot. At yung mga pabango, hindi mo mabibili sa pharmacy. Ano pa nga ba? Di mapera. Kailangan pa ba nating tanungin yan? Alam naman natin na ang sagot. Saan ka naman nakakita ng odd jobs man na laging nagtatawag ng kasamahan na kailangan ng side hustle? Pagdating namin sa kabilang dulo ng subdivision ay may nakaabang ng gwardya sa amin. Akala ko huli na kami. Pero pagkakita kay Mang Celestino ng lalaki, ay isang saludo ang binigay at iniabot sa kanya ang bolt cutters na siyang pinamputol namin sa barbed wires. Kapalit nun ay puting envelope at pagpaling ng tingin nung guard sa malayo na para bang hindi niya kami nakikita habang pinapasok namin ang kakahuyan. Nagtapon ka na naman ng pera, Sel. Pamerienda lang yun. Kawawa naman si Ariel. May maliit pang mga anak yun. Pameriendang 10,000? Sa kanya pamerienda. Sa akin, parang nawalan na lang ako ng sukli. Basta makatulong lang ako sa'yo. Oh, bakit ka lumilingon sa akin, Albert? Para ka pang iiyak dyan. Hindi ko kaya yung ganun pamerienda. Bakit? Nire-require ba kita? Tsaka alam kong wala kang datong, kaya wala akong expectation sa'yo sa aspetong pagwawaldas ng pera. Ang swerte ko talaga sa magiging misis ko, no? Mrs., mag-ipon ka muna ng pampakasal at pambuhay ng at least 3 anak bago mo ako ilagay sa ganong uri ng ilusyon mo. Ang lupit mo naman. Albert, hindi pa kakainin ng pag-ibig at pagmamahala ng isang pamilya. Ang tahanang walang sapat na pera para sa basic needs ay nawawalan ng pagmamahal dahil sa paghihikahos. Ayaw kong danasin ng mga bata ang ganon. Maging listo kayo. Malapit na tayo. Ilang sandali pa ay namataan na namin ang isang kubo. Madilaw ang bombilyang ilaw na nagmula sa loob nun. Saglit kaming nakiramdam hanggang sa narinig namin si Gabriel na sumigaw ng "Papatayin kita!" Nagtakbuhan na kami papunta sa kubo. Parang action star si Mang Celestino na tinadyakan ng kawayang pintuan ng kubo. Napamaan kami sa dinatan naming eksena. Ang saya, no? Anong ginawa mo sa aking babae ka? Bakit ako nagkakaganito? 11 taon. Yan ang ninakaw mo sa amin ng iyong kabaliwan. Pero ngayong araw na to, sa pagsikat ng araw, tatapusin na namin ang paghahari mo sa buhay namin. Demonyo ka! Mali ka! Mangkukulam ako! Naniniwala ako sa karma, sa hataw ng panahon. At ito ang hataw mo. Namnamin mong mabuti ang sumpa ng isang mangkukulam na hindi mo tinigilan. Hayop mang takot, nangangagat kapag nasukol. Ang katawang ka! Kung ang mga makabagong tao ng panahon ngayon ay may tinatawag na multo, yung eksenang nasaksihan namin sa loob ng kubo ay isang bangungot. Anyong aswang na si Gabriel pero ang dapat ay paghati ng katawan niya bilang isang manananggal parang isang pagpilas na tela na naulpot sa kalagitnaan. Pilas na ang balat at ilang bahagi ng laman pero ayaw nung tumuloy. Dahilan para sumilip at lumalay ang bituka ni Gabriel. Sabi nga nila, galitin mo na ang lahat. Huwag lang ang mangkukulam na nananahimik. Sabihin mo sa akin, tanda, ilang beses ka na nagsuka at nagdumi? Ano? Hindi mo pa din naiintindihan? Sige, limiin mo, tanda. Walang tigil ang kulo ng tiyan mo, no? Hindi mo din mapigil ang sumuka? Gawa mo ang lahat ng ito! Ding, ding, ding,
Alam mo na siguro kung bakit ayaw sumunod ng katawan mo? Ayaw mahati? Dahil tuyot ka na. Faye, nakakatakot yung kapatid mo. Manahimik ka muna, Albert. Pinoproseso pa ng brain cells ko ang mga nangyayari. Dahil sa sobrang galit, parang torong sumugod si Gabriel kay Cassandra. Pero naging maagap kami ni Mang Celestino. Bago pa niya nahagip si Cassandra, nagawa na naming maiunday ang mga pilak na patalim na dala namin. Itinara ko ang hawak ko sa kaliwang dibdib ni Gabriel, habang si Mang Celestino ay ginilitan siya sa leeg. Sa po ang laslas na leeg ay napaluhod si Gabriel. Doon nagsimulang sumilip ang liwanag ng araw. Napasulyap ako sa wristwatch ko. Mag-aalas 5 na ng madaling araw. Sa pagtumba ng katawan ni Gabriel ay nagpakita sa aming lahat si Lola Auring. Salamat sa pagbibigay katuparan sa aking huling kahilingan. Pasensya na po kayo. Wala kaming nagawa para mapagbago yung anak niyo. Wala kang dapat ihingi ng tawad, Ineng. Ako ang maraming dapat ihingi ng tawad sa pamilya mo sa pagdadala ng halimaw na ito sa mundo at sa kawalang silbi ko bilang ina. Lola Auring, kapag ang isang individual ay lumampas na sa edad ng pagiging minor, wala nang pananagutan ng isang magulang kung ano mang gawin nila. Pero hindi natatapos ang pagiging ina, Irish. Gaano man kalayo ang marating ng isang anak o gaano man kalalim na lusak ang tubugan nito. Ang ina ay mananatiling ina sa taong inilagsang niya. Pwede ka na pong mamahinga, Lola Auring. Oo, Ineng. Malungkot man ang kinahinatnan ng aking anghel na si Gabriel. Masaya akong nandito ako sa tabi niya sa kanyang huling mga sandali. Matulog ka na ng mahimbing, anak. Nandito na si Nanay. Hindi ka nag-iisa. At pagsikat ng araw ay nalagutan ng hininga si Gabriel. Bago tuluyan naglaho ang aparisyon ni Lola Auring, nakita pa naming ginawaran niya ng halika noon ni Gabriel. Kasabay ng paglalaho ni Lola Auring ay ang pagkaabo ng katawan ni Gabriel. Namalayan ko na lang na lumuluha ako. Pasimple akong tumungo para palihim na pahirin ang mata. Pero pagtunghay ko, nalaman kong hindi lang pala ako ang lumuha. Lahat pala kami. Lumapit ako kay Cassandra na noong mga panahong yon humahagulgol na. Kinabig ko siya at hinayaang umiyak sa dibdib ko. Kahit ang sumasama nung anak niya, mahal pa din niya. Sinika pa din ni Lola Auring na maging ina para sa kanya. Kahit multo na siya. Oo nga eh. Dakila talagang pagmamahal ng isang inanay. Pakiramdam ko ang sumasama ako. Pinaranas mo lang sa kanya yung ginagawa niya sa pamilya niyo. Natatawa ako habang nagdudusa siya. No. Nakakatakot yun. Kahit si Albert at Faye, medyo nag-aalala para sa'yo. At nakaramdam din ng takot. Ikaw? Makakarma at sa pagsisinungaling kung sasabihin kong hindi. Oo, natakot din ako. Pero konti lang. Akala ko, lumabas na si Taning kanina. Aray! Huwag kang mananakit! Ikaw eh! Tama nga yata ang kasabihan na kapag umiibig ang tao, nagiging timang. Dahil sa mga oras na yon, wala akong takot na nadarama para kay Cassandra. Silipin naman ang kaibuturan ng puso ko, mahal at tanggap ko siya. Hinagip ko ang kamay niya at hinalikan ang likod nun. Para lang makaramdam din ako ng malimig na halik sa sentido ko na may accompaniment na Hanggang kamay lang, ha, Jean? Opo. Goods. Tita, mamaya itulak kayo ng demonyo. Maiputok nyo yan. Ibaba nyo nga yung baril. Oo, pero kapag hindi na kayo magkalingkis ni Jean.
nabuhay pa naman ako. Nakapagkwento pa nga ako sa inyo, di ba? At oo, naging steady kami ni Cassandra. Di ko rin natakbuhan ang kaalaman ng lola ko sa pagluluop at panghihilot. Sabi ni Cassandra, calling ang tawag doon at di ko dapat talikdan. Kung bakit ako nasa Laguna, papakasal na kasi kami. Saang simbahan? Sa Immaculata Concepcion sa bayan. Bahala na kayong humula kung sino kami doon sa pictures na ipapaskil para sa mga patawag. Itong karanasan namin may kinalaman sa aswang ay napagdesisyonan kong ibahagi sa inyo. Dahil naikonekta ko siya doon sa recent events na sangkot ang mga kabataan. Sana wala nang anak na maging katulad ni Gabriel na napariwara at naligaw ng landas. At sana sa lahat ng magulang at mga magiging magulang ay maging tulad ni Lola Auring. Gumagabay kahit na nasa kabilang buhay na. Hanggang dito lang po, Madam Venus. Salamat po sa pag-feature ng sulat ko. More power po sa channel ninyo. Lubos na gumagalang, Jean. Good luck sa kasal mo alias Jean. Maging masaya sana kayo ni Cassandra sa panghabang buhay na pagsasama. At sa mga taga-subaybay namin, sana'y naibigan ninyo ang aming upload. Batid namin na hindi sapat ang istorya lang. Huwag kayong mag-alala. May uploads din na naghihintay ng inyong atensyon sa ating mga sister channels. At see you again sa ating susunod na uploads ha, kung saan muli nating bubuklatin ang pahina ng ating Aswang Diaries upang punan ng mga istoryang may kinalaman sa aswang na hango naman sa tunay na karanasan ng ating mga letter senders.